Hay mga kulits magandang araw sa inyong lahat, pasupport naman sa channel na ta. Pa-subscribe, like, comment and share. Sa susunod na ako mag shout out sa inyong mga lads. Malakas na manugang. Kabanata 300 at 41. Kung ayaw mo, lumuhad ka. Ang takot na takot na si Jacob Aquino ay tumakbo kay Lindsay nang may pagkataranta, at mabilis na nagpaliwanag. Lindsay, pasensya na. Ako ang naging outspoken ngayon lang, hindi ko inaasahan na ikaw iyon. Huwag mo akong tawaging sobrang mapagmahal, kilalang kilala bakita, naiinis na sabi ni Lindsay upang mapalapit sa relasyon sa pagitan niya at ng pamilyang Torres. Pamilyar na pamilyar si Jacob sa lahat sa pamilyang Torres. At napakalapit niya sa lahat sa pamilyang Torres, ngunit tinawag siyang Lindsay noon, at hindi siya kailanman naiinis kay Lindsay, kaya hindi niya naintindihan kung bakit sinabi iyon ni Lindsay. Lindsay, kung galit ka, kaya kung bumawi magagawa mo ang lahat ng gusto mo, sabi ni Yakov. Kompensasyon, bahagyang ngumiti si Lindsay, at sinabing, kailangan ko ba ng ibang tao na bibili para sa akin ng gusto ko? Ako ba ay mina maliit mo, o ang Torres? Ang sinabi niya ay nagpamanhid ng anit ni Yakov. Paano siya magkakaroon ng lakas ng loob na maliitin ang pamilyang Torres? Bagamat sila ay nasa isang kooperatiba na relasyon sa pamilyang Torres, ang pamilya Aquino ay walang kahit na mga kwalifikasyon para magtuwid sa harapan. Nang pamilyang Torres Nais ng pamilyang Torres na magpalit ng kapareha, ngunit isang pangungusap lang. Hindi, hindi, hindi ko naman sinasadya, gusto ko lang humingi ng tawad sa mga nasabi ko kanina, sabi ni Yakov dahil gusto mong magpatawad. Lumuhad ka at magpatawad, sabi ni Lindsay. Ngayon lang sinipa ni Jacob si Vincent. Ang paghihiganti na ito, kung hindi siya ipaghiganti ni Vincent, kailangan niyang ipaghiganti si Vincent. Lubhang pangit ang ekspresyon ni Jacob nang marinig niya ito. Kahit anong mangyari, ngayon din ang kasal niya. Sa pagkakataong ito, siya ang bida kung lumuhad siya, hindi ba talaga magiging biro ang kasalang ito? Itinuring niyang biro ang kasal ni Vincent noon, ngunit ayaw niyang mangyari ang ganitong bagay sa kanya. Tito Hopper, ano pong problema? Pwede po ba natin itong pag-usapan pagkatapos ng kasal? Tanong ni Jacob kay Hopper Torres. Sumuliyap si Hopper kay Vincent, at mahinang nagsabi. Hindi si Vincent ay ang nakatatandang kapatid ni Lindsay. Kanina mo lang siya sinipa, makalimutan ba ang bagay na ito? Ano, gulat na tumingin si Yakov kay Hopper. Paano naging nakatatandang kapatid ni Lindsay si Vincent? Paano ito naging posible? Lumapit si Lindsay kay Vincent, ngumiti ng matingkad, at sinabing, Kuya, marunong ka talagang magkalat ng dog food, halos mainggit ako sa iyo. Walang magawang mumiti si Vincent. Biglang nangyari ang insidente. Hindi niya inaasahan na ang dahilan kung bakit niya gagawin ang bagay na ito ay dahil sa kanyang pagmamahal. Bigla niyang naisip ang mga hinaing na dinanas ni Sofia sa mga nakaraang taon at lumuhad siya. Sa isang tuhod sa Bedrock Island ang tatlong salita na binigkas ni Sofia pagkatapos ay nagparamdam kay Vincent na dapat siyang gumawa ng seremonya ng kasal para kay Sofia. Para sa mga may asawa na, ang ganitong uri ng seremonya ay kalabisan sa mata ng mga tagalabas, ngunit sa pananaw ni Vincent, ito ay isang bagay na dapat niyang bawiin para kay Sofia. Bakit ka nandito? tanong ni Vincent tinikom ni Lindsay ang kanyang bibig sa panghahamak, at sinabing, Ang pamilyang Aquino na ito ay may kooperasyon sa pamilyang Torres, kaya dadalo ang aking ama, maaari itong ituring bilang isang maliit na mukha para sa kanila. Biglang tumango si Vincent, hindi katakatakang guguluhin siya ni Jacob, naroon pala ang Torres sa backstage. Pagkatapos magsalita ni Lindsay, Pumunta siya sa gilid ni Sofia. Hinawakan ang kamay ni Sofia at nagpatuloy. Sister-in-law, ano ang pakiramdam ng mag-propose? Masaya ka ba? Nakakahiya ang ekspresyon ng mukha ni Sofia. Ngayon lang siya na touch at umiyak na parang chorus ng luha, pero ngayong naiisip niya, medyo nakakahiya. Total naluluha siya sa publiko. N. Isang bagay ang mawala ng mukha. Ngunit kailangang aminin ni Sofia ang kaligayahan sa kanyang puso, at mag-propose sa kasal ng ibang tao. Napakabaliw na bagay, marahil si Vincent lang ang makakagawa nito. Sa pagtingin sa intimacy sa pagitan ni na Lindsay at Vincent, nakaramdam si Yakov ng isang alo ng kawalan ng pag-asa. Sa piging ng kaarawan ni Christopher Torres ipinakita ni Christopher na binigyan niya ng malaking kahalagahan si Vincent. Ngunit sa mata ng maraming tao, ang ganitong uri ng atensyon ay dahil gusto ni Christopher na gamitin si Vincent, isa lang siyang puppet role, noong unang panahon. Isip ng tao hindi dapat magkaroon ng anumang timbang sa. Kapag ang ganitong uri ng pag-uusap ay malawak na ipinakalat sa matataas na uri ng dumagete halos lahat ay naniwala dito, at si Yakov ay hindi eksepsyon, kaya siya ay naglakas loob na gawing mahirap ang mga bagay para kay Vincent. Ngunit ngayon ay tila ang katotohanan ng bagay ay malinaw na hindi tulad ng alingaw-ngaw. Kung si Vincent ay talagang isang puppet na ginagamit, paano siya magiging nakatatandang kapatid ni Lindsay? Maliban kay Yakov, ang ibang mga taong naroroon ay nagulat din. Kung talagang kinikilala ni Lindsay si Vincent bilang kanyang nakatatandang kapatid, kung gayon ang kanyang katayuan ay hindi mapapantayan ng sino naroroon. Nagbago ang mga mata ng maraming tao na nakatingin kay Vincent, at kapag naiisip nila ang People's Square, naramdaman ng mga tao na hindi ito simple. Hopper ito ay mga walang kabuluhang bagay. Hayaan mo muna tapusin ni Yakov ang kasal ang ama ni Yakov, si Hector Aquino, ay lumakad papunta sa gilid ni Hopper. Siya at si Hopper ay nagkaroon ng magandang relasyon kaya naramdaman niyang dapat siyang lumapit. Lutusin ang problemang ito. Hector, maaring hindi mo masyadong malinaw ang sitwasyon ngayon. Hindi ko maibigay sa iyo ang mukha na ito, naiinis na sabi ni Hopper. Saglit na natigilan ang ekspresyon ni Hector. Hindi niya maintindihan kung bakit tutulungan ni Hopper si Vincent. Kung tutuusin ang pasture nito, hindi siya magdadalawang-isip na ihiwalay ang sarili sa kanilang pamilya. Tatawagan ko kaagad si Father Torres at hayaan siyang magdesisyon, sabi ni Hector. Sige at lumaban ka, nakangiting sabi ni Hopper, ipinaalam sa matanda na lalala lang ang sitwasyon ng pamilya Aquino. Sa mata ng iba, tinutulungan ng pamilyang Torres si Vincent. Ngunit sino ang makakaalam na ang pamilyang Torres ay talagang sino subukang paboran si Vincent? Nang matapos ang tawag, si Christopher ay naglalaro ng chess kasama si Mateo Wang sa bahay at ngayon ang Dumaguete Wakey Association ay sinusuportahan lamang ni Mateo, kaya gusto niyang makipag-usap kay Christopher kapag wala siyang magawa, kung hindi ay magiging masyadong boring ang buhay. Nang matanggap ni Christopher ang tawag noong araw na iyon, wala siyang pakialam sa pasikot-sikot, tatlong salita lang ang narinig niya mula kay Vincent, at direktang sinabi. Hector, gusto mo bang sundan ang yapak ni Fabian Halandoni, o gusto mo para maging ligtas? Ang mga salitang ito ay natakot kay Hector, bumuhos ang malamig na pawis sa kanyang noo. Ang grupo ng mga tao ni Fabian ay halos nagiging pulubi na ngayon, at walang tirahan sa dumagete, kaya paano niya gustong maging pangalawang Fabian? Kung ayaw mo, Lumuhad ka na lang, pagkatapos magsalita ni Christopher, diretso niyang ibinaba ang telepono. Binaba ni Mateo ang isang bata at nagtanong, ano ang nangyayari? Kasal ngayon ang anak ni Hector. Hindi ko alam kung bakit kasali si Vincent. Tinawagan niya ako para magdesisyon para sa kanya. Sabi ni Christopher. Walang magawang ngumiti si Mateo, at sinabing, ang pamilya Aquino ay napakaikli ng paningin. Hindi ba sapat na babala ang pangyayari ni Fabian sa mga taong ito? Ito ay dahil si Vincent ay masyadong low palaging may mga taong nag-iisip na maaari nilang paglaruan siya, nakangiting sabi ni Christopher. Tumango si Mateo, talagang napaka-low-key ni Vincent, kaya naman patuloy siyang nagkakagulo. Bakit hindi siya gumawa ng mataas na profile, nagtataka si Mateo. Hinawakan ni Christopher ang piraso ng chess sa kanyang kamay, at hindi niya ito inilagay sa pisara. Pagkaraan ng mahabang katahimikan, sinabi niya. Gumawa tayo ng malaking hakbang. Marahil, may binabalak siyang malaking bagay. Posible rin na siya ay ginamit sa pagpapanatiling mababang profile ang ginoo ay nagtatago ng mga kagamitan, ang ganitong uri ng talento ang pinaka nakakatakot. Si Fabian at ang kanyang mga barkada ay hindi sinasaktan, sabi ni Mateo. Kahit gaano siya katekot, siya na ngayon ang nakatatandang kapatid ni Lindsay. Para sa pamilyang Torres, may advantage lang at walang disadvantage pagmamalaki ni Christopher nitong mga nakaraang araw basta naiisip niya ito bagay Christopher ay maligayang mamumulaklak sa farmhouse si Hector na may hawak ng telepono ay gumala sa langit hindi niya inaasahan na haharapin ni Christopher ang bagay na ito nang may ganoong pag-uugali hindi man lang siya tumulong at sa halip ay may banta siya Iniisip lamang ang kasalukuyang kapalaran ni Fabian at ng kanyang mga barkada, nagsimulang makaramdam ng panghihina ang mga binti ni Hector. Pagkaraan ng mga dekada ng pag-iipon, sa wakas ay nagkaroon ng matatag na posisyon ang pamilya ni Aquino sa Dumaguete. Ilagay ang lahat ng iyong pagsisikap sa walang kabuluhan. Tay, ano ang sabi ng matanda? Kinakabahang tanong ni Yakup ngayon lang sa tulong ng matanda, malulutas nila ang sitwasyong ito. Kung gusto talaga nilang lumuhod, masisira ang reputasyon ng pamilya Aquino. Hindi nagsalita si Hector, ngunit ipinakita ito ng mga praktikal na aksyon. Sa isang putok, napaluhod si Hector. Natigilan si Yakov. Hindi mabilang na mga tao sa pinangyarihan ang hingal. Kumislap ang figure ni Chona at bumagsak sa lupa. Gusto lang niyang sugpuin ang limelight ni Lani at patatagin ang kanyang posisyon sa sister group. Hindi niya inaasahan na mauuwi ang mga bagay sa kasalukuyang sitwasyon. Kabanata 342 at Sirit. Panay ang paghingal sa eksena at ang nakikitang epekto ng pagluhod ni Hector ay parang isang mabagyong dagat. Puno ng hindi makapaniwala ang mga ekspresyon sa mukha ng lahat. Sinong maniniwala na lumuhad talaga si Hector? Hinawakan ni Vincent ang kamay ni Sofia at naglakad papunta kay Yakov. Ibinaba ni Yakov ang kanyang ulo, hindi matapang na tumingin kay Vincent. Nagsimula ang bagay na ito dahil kay Vincent. At pinaluhod sila ng pamilya Torres hindi lamang dahil pinagalitan niya si Lindsay sa pagpalakpak ng mga kamay, ngunit ipinakita rin ito na iba si Vincent. Sa oras na ito, hindi mapigilan ni Yakov na magreklamo tungkol kay Chana sa kanyang puso. Kung hindi nagpumilit si Chana na pahirapan ang mga bagay para kay Vincent, Paano nangyari ang ganoong bagay? Natatakot ka ba? Nagsalita si Vincent ng dalawang simpleng salita. Pawis na pawis si Yakov. Paanong hindi siya matatakot? Takot na takot siya ngayon, na sana ay hindi na ito nangyari. Kung hindi ay hindi magiging ganito kapangit ang sitwasyon. Vincent, ngayon ang kasal ko. Please save me some face, sabi ni Yakov kay Vincent sa tonong nagmamakaawa. Huwag kang mag-alala, hindi ko intensyon na pahirapan ka, kailangan kong magpasalamat sa iyo, sabi ni Vincent. How dare Yakov believe na magpapasalamat si Vincent sa kanya? Dapat may sasabihin siya, hinding hindi siya papakawala ng ganitong klaseng tao ng madali. Kung hindi dahil sa iyo, hindi ako magkakaroon ng pagkakataong mag-propose kay Sofia. Dahil lumuhad na ang tatay mo, pwede mo na itong alisin, mahinang sabi ni Vincent. Hindi makapaniwalang tumingala si Jacob kay Vincent, makakalimutan ba talaga niya iyon? Sinusukat ba niya ang tiyan ng isang maginoo na may pusong kontrabida? Ang pangungusap na ito ay hindi rin maisip ng mga nanonood ng Panonibik. Dahil kahit sino pa sila, hinding-hindi nila hahayaan ng madali si Jakob. Ayaw mong ilabas ang iyong galit. Higit pa rito, si Vincent ang nahihiya sa loob ng mahigit tatlong taon. Wala ba siyang inilalabas na sama ng loob sa puso niya? Hindi, gusto niya talagang palayain si Jakob. Wala talagang silbi itong Vincent kahit na ang pamilyang Torres ay nanindigan para sa kanya, gayon pa man napakadali niyang pinabayaan si Yakov. Ano ang alam mo? Ibig sabihin, hindi binibilang ng mga matatanda ang mga kasalanan ng mga kontrabida. Baka hindi talaga sineseryoso ni Vincent si Yakov. Kung may pakialam siya kay Yakov, mawawalan lang siya ng presyo. Nang ang lahat ay nagbubulungan, ang mga walang asawang babae na naroroon ay mas humanga sa alindog ni Vincent. Bago nag-propose si Vincent kay Sofia, Ang ipinakita niyang lamang ay sapat na para kaingitan ang mga tao. Ngunit ngayon, ang kadakilaan na ipinakita ni Vincent ay isa pang uri ng ugali na nahuhumaling sa mga tao. Gusto ko talagang magpakasal sa ganyang lalaki, ito ang totoong Prince Charming. Akala ko noon, si Sofia ay nagkamali sa pagpapakasal sa kanya, ngunit ngayon ay tila si Sofia na ang pinakamasayang tao. Bakit hindi ako si Sofia? Bakit hindi ako makahanap ng ganoong lalaki? Si Sofia, na minsang pinagtawanan, ay sinasalubong na ngayon ng hindi mabilang naingit ng na mga tingin, ngunit wala siyang pakialam sa mga ito hawak niya ng mahigpit ang kamay ni Vincent, ito ang pinakamahalaga sa kanya. Ang mga mata ng iba, ang pangungot siya, at ang chismis, lahat ay nawala matapos sabihin ni Vincent, Will you marry me? Salamat, salamat na uutal na sabi ni Yakov kay Vincent. Bagamat hindi siya makapaniwala, mukhang wala talagang intensyon si Vincent na ipagpatuloy ang bagay na ito, kaya hindi niya alam kung ano pa ang gagawin. Kaysa magpasalamat, magsabi ka ng isang bagay. Si Lani, na kanina pa nagpipigil ng hininga sa kanyang puso, ay lumapit kay Chana at sinabing mapagpakumbaba, Chana, pumunta ako ngayon sa kasal ng anak mo na may nasa isip. Para mahirapan si na Vincent at Sofia, handa siyang palayain ka, ngunit hindi ako sumasang ayon walang magawang ngumiti si Vincent. Bagamat nahulaan na niya na hindi ito pakakawala ni Lani, sumasakit pa rin ang ulo niya kapag nangyari iyon. Ma'am, let's go, sabi ni Vincent. Si Lani ay hindi isang taong mahilig magpakababa. Kapag lumabas siya, hindi siya makapaghintay na dalhin ang lahat ng kanyang mga gamit para makita ng iba. Sa ganitong uri ng personalidad, nakatadhana siyang hindi magdu sa pagkalugi. Anong gagawin mo? Hindi pa nabibigyang linaw ang usapin. Bakit sinasadya ng host ang pangalan mo? Ayaw mo bang alamin? Sabi ni Lani. Ang host ay kabilang sa papel ng panunood ng palabas. Kung tutuusin, sinunod lang niya ang utos ni Yakov Mula sa mentalidad ng pagbibiro sa simula hanggang sa hitsura ng pamilyang Torres. Nagbago ang kanyang kalooban, kinabahan siya, at natatakot na siya ay madawit, ngunit nang huminto si Vincent sa pagpuporsige sa bagay na ito, muli siyang gum on. Ngunit ngayon, na direktang binanggit ni Lani, ang puso ng host ay agad na sumabit sa kanyang lalamunan. Empleyado lang siya ng isang kumpanya ng kasal, at kabilang siya sa pamilya ni Akinot sa pamilyang Torres, kaya hindi niya alam kung paano siya namatay bilang kumpay ng kanyan. Nang marinig ang mga salita ni Lani, nagmamadaling lumapit ang host at sinabing, ang bagay na ito ay walang kinalaman sa akin, nakinig lang ako sa mga utos ni Yakov. Ano ang sinabi niyang gawin mo? Malamig na tanong ni Lani. Nanginginig na sinabi ng host. Siya, gusto niyang makipaglaro kay Vincent at mawala si Vincent sa kasal. Tumingin si Lani kay Yakov at patuloy na nagtanong. Sino ang nagbigay sa iyo ng ideyang ito at ano ang layunin mo para gawin ito? Si Yakov at Vincent ay walang mga hinanakit o awayan. Sa kanyang puso, si Vincent ay palaging isang biro at ito ay ilang biro lamang para sa kasiyahan walang dahilan para maging seryoso kay Vincent. Ngunit si Chana ang kanyang ina, dahil si Chona ang may ganitong kahilingan, natural na kailangan niyang bigyang kasiyahan si Chona. Walang nagbigay sa akin ng payo, at wala akong ibang layunin, sabi ni Yakov. Bahagyang ngumiti si Lani at sinabing, walang ibang layunin. Kung hindi dahil sa iyong ina, hindi mo gagawin ito, hindi ba? Pagkatapos magsalita, tumingin muli si Lani kay Chona, at nagpatuloy. Alam kong hindi ka nasisiyahan sa akin at pakiramdam ko ay ninakaw ko ang iyong limelight. Ngunit hindi ko inaasahan na dumating ako sa kasal ng iyong anak na may mabuting hangarin, at ikaw. Gagawin ito nangyari ang ganitong bagay. Ang daming pinagsisisihan ni Chona ngayon, hindi niya masusukat ang sarili niya, Iniisip niya lang na hindi niya dapat gawin ang bagay na ito para hindi siya mapunta sa sitwasyon ngayon. Matuloy man ang kasal ay lumuhad na si Hector, nakakahiya ito sa pamilya Aquino at pagtatawanan. In the future sa sister group, hindi na siya titingin pa at pagtawanan pa siya ng mga tagalabas. Lani, kasalanan ko. Kailangan mong ituloy ang responsibilidad. Lumapit ka sa akin, nagbitiw na sabi ni Chona. Ngayon kahit ang pamilya Torres ay gustong tumulong kay Vincent, wala siyang ibang pagpipilian kundi ang aminin na siya ay malas. Ingit ka sa akin, kaya mo ginagawa ang ganitong bagay, tama ba, pagmamalaki ni Lani? Oo, oo tumango si Chona. Dahil sa pangungusap na ito, ang mukha ni Lani ay puno ng simoy ng tagsibol, at ang kanyang walang kabuluhan ay lubos na nasisiyahan. Sinuliyapan niya ang iba pang mga kapatid na babae na parang ipinapahayag na siya ang may pinakamataas na katayuan sa mga kapatid na babae. Napabuntong-hininga si Vincent sa kanyang puso. Hindi niya maintindihan ang mentalidad nila ni Lani na naghahanap ng higit na kahusayan sa kanyang buhay. Ganyan ba talaga kahalaga ang opinyon ng ibang tao? Ang mga tao ay nabubuhay para sa kanilang sarili, hindi para sa mga opinyon ng iba. Anong buhay na buhay? Hindi ko palalampasin ang palabas sa pagkakataong ito, isang biglang boses ng babae ang tumunog. Sa labas ng venue ng kasalan, may dumating na dalawang babae, isa sa harap at isa sa likod, bagamat simple lang ang suot nila. Ang kagandahan nila ay agad na naakit sa mata ng lahat ng lalaki. Fuck, nasaan ang kagandahan? Ang figure na ito ay masyadong maganda. Ang ugali na ito ay dapat ang pinakamatandang babae sa ilang pamilya. Kailan tayo nagbunga ng ganoong kagandahan? Mas maganda pa ito kaysa kay Sofia. Qualified siyang maging number one beauty sa dumagete. Umalingaw-ngaw sa karamihan ang hindi mabilang na mga tandang ng kagandahan. Nang makita ni Vincent ang taong paparating, sumimangot siya. Jennifer Duran. Bakit siya nagpakita dito ng walang dahilan? Nakakahiya na lumuhad sa murang edad, sabi ni Jennifer na may malamig na mukha nang makita niya si Hector na nakaluhod sa lupa. Iniangat ni Hector ang kanyang ulo at sinabing, "Sino ka? Kanino ako luluhod? At ano ang kinalaman nito sa iyo?" "Ako ang iyong tagapagligtas. Kung lumuhad ka, lumuhad ka sa akin. Hindi itong basura," nakangiting sabi ni Jennifer. Tumingin si Hopper kay Vincent. Nagtataka kung saan galing ang babaeng ito, parang kilala niya si Vincent at ang pangungusap na ito ay napaka-target, direktang pinagalitan si Vincent bilang isang basura. Kabanata 343 Walang nakikita Jennifer Duran, anong ginagawa mo dito? Matamlay na sabi ni Vincent. Nang marinig ang pangalang ito, nabigla ang puso ni Hopper ang parehong apelido ay Duran at hindi niya masyadong sineseryoso si Vincent. Hindi kaya siya ay mula rin sa pamilyang Duran. Kung ito ay isang labanan sa loob ng pamilyang Duran, ang pamilyang Torres ay hindi dapat masangkot dito. Tumingin si Jennifer kay Hector, hindi pinansin ang mga salita ni Vincent, at nagpatuloy. Natatakot ka ba sa pamilyang Torres? Maari kitang bigyan ng kapital para labanan ang pamilyang Torres at gawin kang numero unong pamilya sa dumagete. Manggahas ka ba na hilingin mo? Hindi inakala ni Hector na malalampasan niya ang pamilyang Torres balang araw. Dahil sa dumagete lang. Halos takpan ng isang kamay ng pamilyang Torres ang langit kahit na magkaisa si Fabian at ang kanyang mga barkada para makipagsabuatan laban sa pamilya Torres, hindi pa rin sila ng ahas. Kung kumilos sila, natatakot sila sa kabiguan at natatakot sila na ang impulsiveness ay haantong sa wala. Ngunit hindi ito nangangahulugan na si Hector ay hindi matutokso kapag may ganitong pagkakataon. Gayunpaman, isang tao na lumitaw nang wala saan ang nagsabi sa kanya na maaari niyang bigyan siya ng kapital upang labanan ang pamilyang Torres, na naging dahilan upang hindi madaling paniwalaan si Hector. Hindi kita kilala, sabi ni Hector. Bahagyang ngumiti si Jennifer at sinabing, Siyempre ang isang basurang tulad mo ay hindi ako kilala. Para sa akin, lahat ng tao dito ay basura at hindi karapat-dapat na makilala ako. Ngunit handa akong bigyan ka ng pagkakataon. Mayabang, mayabang. Ang bawat pangungusap at bawat salita ni Jennifer ay nagpapakita ng malakas na paghahari at hindi niya sineseryoso ang sino man. Tila ang buong Dumagete ay parang langgam sa kanyang mga mata. Dapat sugpuin ni Hopper ang kayabangan ni Jennifer sa oras na ito. Kung tutuusin, ang pamilya Torres ang pinakamakapangyarihan sa Dumaguete, at ang pamilya Torres ang dinadala ang bigat ng pangiinsulto ni Jennifer. Ngunit nang hindi nalalaman ang tunay na pagkakakilanla ni Jennifer, si Hopper ay hindi nang ahas na kumilos ng walang ingat. Sa loob ng Dumaguete, ang pamilyang Torres ay nakahihigit. Ngunit ang pagsangkot sa isang tunay na malaking pamilya tulad ng pamilyang Duran sa bantayan ay hindi isang bagay na maaaring pukawin ng pamilyang Torres sa kalooban. Sinilip ni Hector si Hopper, kung masyadong mayabang ang babaeng ito, nilunok talaga ni Hopper ang kanyang galit na nagpapakitang natatakot siya sa pagkakakilanlan ng babaeng ito. Kung talagang handa siyang bigyan siya ng pagkakataon, ito lang ang pagkakataong madudurog ng pamilya Aquino ang pamilyang Torres. Biglang tumayo si Hector, lumuhad at magalang na tinanong si Jennifer. Ano ang gusto mong gawin ko? Si Jennifer ay nagpakita ng isang mapang asar ng ngiti. Ang ganitong uri ng pag-aaksaya ay maaaring gumana para sa kanya kung bibigyan mo siya ng ilang mga matamis. Ang boring talaga. Wala bang tumututol sa sinabi ko? Sabi ko, basura ang buong dumagete, tumingin si Jennifer sa harap, na parang umaasa siyang may tatayo para pabulaanan ang mga sinabi niya. Gustong magsalita ni Lindsay ng pabigla-bigla, ngunit pinigilan ni Vincent. Sa kakayahan ni Torres, hinding-hindi siya maaaring maging kalaban ni Jennifer kahit na si dumagete iyon. Ang kasabihan na ang isang dragon na tumetawid sa ilog ay hindi maaaring talunin ang isang lokal na ahas ay tiyak na hindi na angkop sa katayuan ng pamilyang Duran sa Estados Unidos. Ang kanilang siglong gulang na pundasyon sa Estados Unidos ay hindi madaling makitungo sa isang maliit na dumagete. Jennifer, huwag kang masyadong mayabang, sabi ni Vincent noon lang tumingin si Jennifer kay Vincent ng diretsyo, pagkatapos ay ibinaling niya ang kanyang mga mata kay Sofia at nakikiramay na nagsabi. Nakakaawa talaga, hindi ka naman pumapayag na magpakasal sa ganoong sayang, hindi ba? Basura, ano ang may dudulot nito sa iyo? Napakalakas ng aura ni Jennifer kaya mas nakaramdam ng pang pangaapi si Sofia kapag kaharap siya kaysa kapag kaharap si Lola. Masayang masaya ako, sabi ni Sofia. Tumawa ng malakas si Jennifer nang marinig niya ang apat na salitang ito, at sinabing, magaling ka sa pag-aliw sa iyong sarili. Ito ay tinatawag ding kaligayahan. Talagang hindi mo pa nakikita ang mundo sa pagitan ng mga linya, tila superior si Jennifer, na para bang lahat ng tao sa kanyang paningin ay naging isang bump ng bansa na hindi pa nakikita ang mundo. Maraming definisyon ng kaligayahan. Kung hindi mo maramdaman ang kaligayahan ko, nangangahulugan lamang ito na hindi ka pa nagkaroon ng tunay na pag-ibig, sabi ni Sofia. Maari bang kainin ang pag-ibig na pakunot ng noo si Jennifer? sa kanyang mundo. Ang kahulugan ng pag-iral ng isang babae ay para sa pag-aasawa. At sa pamamagitan lamang ng pagsasama sa isang mas matibay na pamilya maipapakita niya ang kanyang sariling kahulugan, ang salitang pag-ibig mismo ay isang biro. Napakahirap mo, sabi ni Sofia sa baybuntong hininga. Naging malamig ang ekspresyon ni Jennifer. Dati ay nakakapag-asawa na siya sa maharlikang pamilya sa isang hakbang lang sa pintuan. Ngayon pa lang, maraming tagapagmana mula sa malalaking pamilya sa United States ang gustong pakasalan siya. May naawa talaga para sa kanya. Ano ka ba, ang lakas ng loob mong tawagin akong nakakaawa? Malamig na sabi ni Jennifer hindi mo pa nararanasan ang pag-ibig, kaya't hindi mo maintindihan ang kagandahan ng pag-ibig. Hindi ba't nakakaawa? Sabi ni Sofia. Malamig na tiningnan ni Jennifer si Vincent, at sinabing, magpakasal ka sa basura at gumamit ng tinatawag na pag-ibig para aliwin ang iyong sarili, nakakaawa ka, nakakaawa hindi kailanman tinukoy ni Sofia kung ang Vincent ay isang basura, ngunit ang kaligayahang nararamdaman niya sa kanyang puso ay totoo. Para sa mga hindi pa nakakaintindi ng pag-ibig, walang kwenta ang magsalita ng sobra. Naaawa ako sa iyo, pero ikaw din sa akin, sabi ni Sofia. Bahagyang nanginginig ang mga kamay ni Jennifer. Kung siya ay nasa Estados Unidos, Sino mang maglakas-loob na magsabi ng mga ganoong salita sa kanya ay sasampalin sa mukha. Vincent, kung hindi ka marunong magdisiplina sa sarili mong babae, wala akong pakialam na tulungan ka, sabi ni Jennifer. Jennifer, kung maglakas-loob kang saktan ang buhok niya, papatayin kita, malamig na sabi ni Vincent nang marinig ni Jennifer ang pananakot na pangungusap na ito, hindi siya natakot. Sa halip, tumawa siya at sinabing, "Matagal pa. Luluhod ako at aminin ang iyong mga pagkakamali at mauunawaan mo kung ano ang tunay na lakas." Ay, ang paghawak sa isang aso ay maaaring mawala ang iyong mga buto. Pagkatapos magsalita, lumingon si Jennifer kay Hector at sinabing, Will you be my dog? Ang salitang aso ay lubhang nakakahiya, ngunit kung ang isang aso ay makahihigit sa Torres, ibibigay ni Hector ang kanyang dignidad. Mula sa kanyang hitsura hanggang sa kasalukuyan, ang babaeng ito ay kahanga-hanga tulad ng isang bahaghari. Hindi umimik si Hopper, halata ang takot niya. Pagkatapos ng ilang segundo ng pagsasaalang-alang, sinabi ni Hector. Payag ako. Napakatalino mo. Sa susunod, bibigyan kita ng qualification para makipaglaro kay Dumaguete. Vincent Man o Torres, sa paningin mo, lahat sila ay magiging basura, sabi ni Jennifer. Ngayong pinili niyang maniwala kay Jennifer, si Hector ay hindi nag-iwan ng anumang ruta ng pagtakas para sa kanyang sarili, at sinabi kina Hopper at Vincent. Ang kahihiyan na naranasan ngayon, tiyak na doble ang babayaran ni Aquino sa hinaharap, at ngayon mangyaring iwanan ang aking kasal ng anak. Dinala ni Vincent si Sofia nang may paglubog ng mukha. Hindi rin nagtagal si Nalani at Jerry. Sa kotse, tumingin si Sofia kay Vincent, na napakaseryoso ng ekspresyon, at hindi maiwasang makaramdam ng kaunting pag-aalala. Sa kanyang alaala, si Vincent ay hindi kailanman naging ganito kaseryoso noon. Ipinapakita nito na ang babaeng nagngangalang Jennifer ay napakalakas, sapat na makapangyarihan upang gawing tatlong libong takot si Vincent. Vincent, tanggalin Marvin babaeng yan dali. Ayokong makita siya sa dumagete in the future, sabi nila ni Lani kay Vincent sa maayos na tono, naiinis siya sa kay ni Jennifer kanina lang, kaya siya. Ayoko nakita ko si Jennifer sa dumagete. Walang magawang umiti si Vincent. Si Jennifer ay hindi isang pas ang may tatlong paa na basta-basta kayang itaboy siya sa dumagete. Sa likod niya, naroon ang pamilya Duran sa United States bilang suporta. Nay, hindi kasing simple ng iniisip mo, sabi ni Vincent. Si Lani ay sumimangot ng hindi nasisiyahan, at sinabing, Hindi mo man lang kayang makitungo sa isang babae, tama ba? Kung mananatili siya sa dumagete, baka masaktan niya si Sofia sa hinaharap. Kung matanggal ang kalahati ng buhok ni Sofia, kukunin ko sa iyo. Huwag kang mag-alala, hindi ako papayag na may saktan si Sofia, sabi ni Vincent sa malalim na boses. Vincent, hindi ba napakalakas niya, mahinang tanong ni Sofia. Huminga ng malalim si Vincent, at taimtim na sinabi. Hindi lamang siya napakalakas, ngunit ang kanyang katayuan ay lampas sa iyong imahinasyon. Nang marinig ito ni Lani, tumawa siya ng masama, at sinabing, gaano ito kalakas. Ito ang Dumaguete, ang teritoryo ng pamilyang Torres. Pamilyar ka sa pamilyang Torres, hindi mo ba kayang makitungo sa isang babae? Lumingon si Sofia at pinandilitan si Lani, Sinenyasan siyang huwag magsalita. Kung talagang ganoon kasimpol ang bagay na ito, paanong magpapakita si Vincent ng ganoon kaseryosong tingin? Vincent, kung may problema, mangyaring sabihin sa akin at makikipagtulungan ako sa iyo upang makahanap ng solusyon, sabi ni Sofia. Tumango si Vincent at sinabing, huwag kang mag-alala, kaya ko itong sarili ko. Kabanata 344 at Buhay at kamatayan pagpili. Pagkaalis ni Hopper sa farmhouse, bumalik siya kaagad sa Torres Villa. Naglalaro pa rin ng chess sina Christopher at Mateo at nataranta sila nang makita nilang nagmamadaling umuwi si Hopper. Bakit ang aga mo bumalik? You have to show some face to Aquino family. Eat your lunch, sa saway ni Christopher. Kahit na may mga nangyari sa kasal, bumagsak ang pamilya ni Aquino bilang partner ng pamilyang Torres. At kung matalino si Hector, dapat ay humingi na siya ng tawad kay Vincent. Matapos sumulyap ni Hopper kay Mateo, sinabi niya kay Christopher na may seryosong ekspresyon. Tay, may sasabihin ako sa iyo, pumunta ka sa iyong pag-aaral. Kumunot ang noo ni Christopher, tila may nangyari. Lindsay, halika at makipaglaro ng chess sa iyong lolowang, sabi ni Christopher kay Lindsay. Nais ding sumali ni Lindsay sa pag-uusap nilang dalawa, ngunit nang makita niya ang nagyayelong mukha ni Hopper, agad niyang binitawan ang ideya. Maari siyang kumilos ng walang prinsipyong parang layaw na bata sa Christopher, ngunit takot na takot pa rin siya sa Mar Ingle na ama na ito. Dumating ang dalawa sa study, at pagkatapos isara ni Hopper ang pinto, hindi na makapaghintay si Christopher na magtanong. Ano ang nangyayari? Hindi ba pinatawad ni Vincent ang pamilya ni Aquino? Kung may opinion si Vincent sa pamilya Aquino at gustong sirain ang pamilya Aquino. Kahit na magdulot ito ng ilang pagkalugi sa pamilyang Torres na nagbabalat kayo, gagawin ni Christopher ang gusto ni Vincent. Ngayon ang posisyon ni Vincent sa pamilyang Torres, lalo na sa puso ni Christopher, ay nasa isang napakahalagang posisyon. Hanggat matutugunan ni Vincent ang kahilingan ni Vincent, Si Christopher ay hindi magtitipid. Tay, may kilala ka bang taong nagngangalang Jennifer, tanong ni Hopper. Jennifer, I've never heard of it. Sabi ni Christopher na nakakunot ang noo. Ang pamilyang Duran ba ay mayroon lamang dalawang anak na lalaki at walang anak na babae? Patuloy na tanong ni Hopper. And sumang-ayon si Christopher. Nang ipanganak ang kambal, nagdulot ito ng sensasyon sa bantayan. Ang mga taong pumunta sa ospital para bisitahin sila ay parang crucian carp na tumetawid sa ilog. Walang nakakaalam tungkol dito. Umiling si Hopper sa pagkalito. Dahil walang anak na babae ang pamilya Duran, saan nagmula si Jennifer? sinabi ni Hopper kay Christopher ang eksaktong nangyari sa eksena ng kasal, at kakaiba ang pakiramdam ni Christopher matapos itong marinig. Itong Jennifer. Kung hindi dahil sa pamilyang Duran, hindi siya maglalakas loob na magkaroon ng ganoong mapagmataas na ugali, puno ng pagdududa si Christopher, at labis na naguguluhan sa pagkakakilanla ni Jennifer masasabi kong natatakot si Vincent sa kanya, sabi ni Hopper. Pinunasan ni Christopher ang kanyang mga templo. Nag-isip ng mahabang panahon, inaalala ang lahat ng impormasyong alam niya tungkol sa pamilyang Duran, ngunit bukod sa kambal, wala siyang anumang impresyon tungkol kay Jennifer. Ito kaya ay isang illegitimate daughter, nag-alinlangan si Christopher, ngunit pagkatapos sabihin ito, itinanggi niya ang kanyang sarili. Imposible, kung ito ay isang illegitimate na anak na babae, anong karapatan niya na tratuhin si Vincent bilang basura? Kahit na si Vincent ay isang inabandu ng anak ng pamilya. Bilang isang anak na babae, hindi siya kwalipikadong makipagkompetensya kay Vincent para sa pamilya habang si Jason Duran ay nasa bilangguan. Dad, sa amin hindi naman talaga mahalaga kung sino siya ang mahalaga ay kung paano kami pumili ngayon sabi ni Hopper ito ang pakay ng kanyang pagmamadali sa pag-uwi kung sino si Jennifer hindi na kailangan pang busisiin para sa pamilya Torres isa lang ang kailangan nilang malaman ibig sabihin hindi simple ang babaeng ito hindi na wala kahit kaunti ang paghaharap nila ni Vincent. Pagkatapos ay haharapin ng Pamilya Torres ang isang malaking hamon, mga desisyon sa buhay at kamatayan. Patuloy na pumili kay Vincent at umalis sa bagay na ito sa lalong madaling panahon upang maiwasang maapektuhan ni Yuchi. Paanong hindi alam ni Christopher ang sinabi ni Hopper, ngunit nang hindi alam ang pagkakakilanlan ni Jennifer, wala siyang anumang batayan para magdesisyon. Tay, hayaan mo akong magsabi ng masamang salita. Bagamat babae si Jennifer, pakiramdam ko ay mas malakas ang momentum at tiwala niya sa sarili kaysa kay Vincent, paalala ni Hopper. Alam ko kung ano ang gusto mong sabihin, ngunit sa pagkakaalam ko kay Vincent, magagawa niya ang lahat para protektahan si Sofia ang kanyang pagkahulog ay nangangahulugan ng pagkahulog ni Sofia. Paano niya ito hahayaang ang mangyari, sinabi ni Christopher na naiintindihan niya ang kahulugan ng Hopper. Ayaw ni Hopper na makipagsapalaran, at ang matapang na pag-atres sa sitwasyong ito ang pinakamatalinong pagpipilian. Ngunit hindi alam kung makaka sila ng hindi nasaktan, ngunit isang bagay ang tiyak, iyon ay, Kapag sila ay umatras, ang relasyon kay Vincent ay masisira. Handa ka pa bang magtiwala sa kanya? Sabi ni Hopper. Si Christopher ay hindi madaling tumango. Ang kanyang ekspresyon ay napakaseryoso at marangal dahil ang desisyong ito ay nagtatakda ng kinabukasan ng pamilyang Torres, buhay o kamatayan, sa isang pag-iisip lamang. Hindi nagmamadali si Hopper at tahimik na naghintay ng sagot ni Christopher. Alam niyang magiging napakahirap para kay Christopher ang ganoong desisyon. Pagkaraan ng mahabang panahon, tumayo si Hopper, ngumiti at sinabi kay Christopher. Si Vincent ay kapatid na ni Lindsay, hindi ba? Bum antong hininga si Hopper. Bagamat hindi malinaw na sinabi ni Christopher, Napakalinaw ng kahulugan ng sinabi niya. Tay, kahit anong desisyon mo, susuportahan kita, sabi ni Hopper. Kailangan lang nating tumayo sa likod ni Vincent at tahimik na manood sa laban ng mga Diyos na ito, pagkatapos ng pagsasalita, nagpakita si Christopher ng isang mapait ng ngiti, at nagpatuloy. Sa mata ng mga tao ng dumagete, ang pamilyang Torres ay mayroon na isang hindi matamo na pag-iral, isang taong nakatayo sa tuktok ng bundok, ngunit kami lamang ang nakakaalam na ang posisyong ito ay paanan lamang ng isang mas mataas na bundok. Sino bang may sabing hindi walang magawa si Hopper? Ang Dumaguete ay isang maliit na lugar lamang sa napakalaking negros, lalo pa sa teritoryo ng buong mundo. Sa mata ng mga tao, ito ay wala. Pagkabalik ni Vincent sa bahay, nagkulong siya sa kwarto. Kaharap si Jennifer at ang buong pamilyang Michael Duran sa likod niya, nakaramdam ng kawalan ng lakas si Vincent sa unang pagkakataon. Sa ganitong uri ng kontrol, alam niyang ang pamilyang Duran sa United States tiyak na mamumuhunan ng maraming kapital sa Dumaguete at maging ang buong Negros hawak niya ang sampu-sampung bilyong mga ari-arian. Sa mata ng mga ordinaryong tao, ito ay isang hindi maisip na astronomical figure, ngunit para sa pamilyang Duran sa United States, ang sampu-sampung bilyon ay isang patak lang sa balde. Walang pagkakataong lumaban. Ang kumpanya ng pamilyang Sibala, nakakausbong pa lang, ay malamang na bumagsak sa isang iglap at mapapanood lang niya itong mangyari. Sa sala, si Lani ay mayroon pa ring walang pakialam na ekspresyon at hindi man lang naramdaman ang pag-aalala ni Vincent. Ang hitsura niya ngayon ay parang noong una siyang pumasok sa bahay ng ating sibala. Napakawalang kwenta niya na hindi man lang naglakas-loob na magsalita kahit takot sa isang babae. Nakakahiya, naiinis na sabi ni Lani. Bagamat hindi maintindihan ni Sofia ang mod ni Vincent, alam niya na ang pagiging seryoso ni Vincent ay sapat na upang ipakita na mahirap pakitunguhan si Jennifer. Sa pagharap sa ugali ni Lani na minamaliit si Vincent, sinabi ni Sofia ng may panunuya. Nay, anong oras na, may mod ka pa magsabi ng mga sarkastiko. What are sarcastic words? I didn't sarcastic words. Nagalit lang ako sa kanya. Oras na para ipakita niya ang pagkalalaki niya. Paano siya matatakot sa isang babae? Mahinang sabi ni Lani. Sa tingin mo ay napakasimple ni Jennifer. Si Fabian at ang mga taong iyon ay sapat na makapangyarihan. Natakot ba si Vincent sa kanila? Dapat may dahilan para magalala si Vincent sa pagkakataong ito, sabi ni Sofia. Ang insidente sa People's Square ay nagulat kay Lani. Hindi niya inaasahan na ang insidenteng ito ay magtatapos sa pagluhod at pagkabangkarote ni Fabian at iba pa. Ipinapakita nito kung gaano kalakas si Vincent. Pero dahil napakalakas niya, hindi ba mas madaling makitungo sa babae? Sa sitwasyon ni Lani, naiisip lang niya ang sitwasyon sa dumagete. Iniisip niya na si dumagete ay kabilang sa pamilya Torres at si Vincent ay may napakagandang relasyon sa pamilyang Torres. Natural, madaling talunin ang isang tagalabas. Gusto ko isipin ang mga puwersa sa likod ni Jennifer at hindi ko maisip kung ano ang mundo sa labas ng dumagete. Ito ay tinatawag na pagkakaroon ng mahabang buhok ngunit maikling kaalaman, ang iniisip niya sa kanyang puso ay lubhang katawa-tawa. May iba pa bang dahilan? Baka nakikita lang niya ang kagandahan ni Jennifer at nag-aatubili siyang gumawa ng kahit ano. Sofia, kailangan mong maging optimistic sa kanya. Kung manloloko siya, kailangan mo siyang palabesa ng bahay, naiinis si Lani sabi. Kabanata 345 Para sa iyong kabutihan Nang marinig ni Sofia ang mga salita ni Lani, agad siyang nagalit. Sa ganoong pagkakataon, ang gusto ni Lani ay linisin si Vincent. Tila sa kanyang mga mata, pera lang ang iniintindi niya at wala ng iba. Nay, paano ka makakapag-isip ng ganyan? sinusubukan ni Vincent na lutasin ang gulo. Ngunit gusto mo siyang paalisan ng bahay, sabi ni Sofia sa pamamagitan ng pagngangalit ng mga ngipin. Sa pagharap sa galit na ugali ni Sofia, walang pakialam si Lani at sinabing. Kung sakali, sino ang nakakaalam kung ano ang nasa isip niya, ang aking mabuting anak, huwag masyadong magtiwala sa mga lalaki sa mundo. Where are you? May mga lalaking hindi man loloko. Huminga ng malalim si Sofia, namamanhid ang kanyang anit sa galit. Alam na alam niya kung anong klasing lalaki si Vincent. Tunay nakakaunti ang mga lalaki sa mundo na hindi mapagnanasa, ngunit ang linyang ito ay nakasalalay sa kung kaya nilang kontrolin ang kanilang sarili. Naniniwala si Sofia na kahit na may malasakit si Vincent, makokontrol pa rin niya ang hangganang ito. Nay, binabalaan kita. Huwag mong sabihin ang mga bagay na iyon sa hinaharap, malamig na sabi ni Sofia. Biglang naging malungkot si Lani, at nagsabi. Ako ang iyong ina, kinakausap mo lang ba ako sa ganitong tono at binabalaan mo ako? Kahit ikaw ang aking ina, hindi mo maaaring Sir on si Vincent ng ganito, tumingin si Sofia kay Lani na may nagbabagang mga mata. Nang makita ang matigas na ugali ni Sofia, si Lani ay hindi nang ahas na harapin ang isa't isa, sinabi lang niya. Ginagawa ko ito para sa iyong kapakanan, nasa iyo kung gusto mong makinig sa akin o hindi. Napangiti si Sofia ng mahinahon, at palaging sinasabi ang pangungusap na ito para sa iyong sariling kapakanan. Maraming tao sa mundo ang hindi maipaliwanag na napigilan dahil sa apat na salitang ito. Nang sabihin nila ang mga salitang ito, hindi ba nila isinasaalang-alang ang damdamin ng isa't isap? Kayong mga elder ay handang gamitin ang apat na salitang ito para makialam sa buhay ng ibang tao. At mukhang matuwid pa rin kayo, mapanghamak na sabi ni Sofia. Hindi ba para sa ikabubuti mo, galit na sabi ni Lani. Para ba ito sa aking kapakanan, o para sa iyong pagnanais na kontrolin, hindi mo ba alam, sagot ni Sofia. Hindi alam ni Lani kung paano pabulaanan ang mga salitang ito, at hindi rin niya alam kung ang ginawa niya ay para sa kapakanan ng kontrol o para sa ikabubuti ni Sofia. Sa silid, biglang nakatanggap ng tawag si Vincent na nag-iisip. Sa pagtingin sa caller ID, ang unang naisip ni Vincent ay ibaba ang tawag. Siya ay nasa estado ng desperasyon ngayon, ngunit wala siya sa mod na harapin ang mga bulaklak ng pitch na ito. Ngunit pagkatapos mag-isip tungkol dito, pinindot pa rin ni Vincent ang answer button. Ano ang gagawin mo? Tanong ni Vincent. Ang tawag ay ginawa ni Yana Kito. Sa ilalim ng pagsisiyasat ni Harley sa lahat ng paraan, alam na niya ngayon ang pagkakakilanlan ni Vincent. Nasa Kaiway Hotel ako. At gusto kitang makilala, bagamat ang kasalukuyang imahe ni Yana sina Jennifer at Freddy Duran, ay maaaring hindi makilala, ngunit para lamang maging ligtas, binago ni na ang kanyang tirahan. Hindi ako interesado sa iyo, mahinang sabi ni Vincent. Alam ko, malungkot na ngumiti si Yana. Sa kanyang kagandahan, ilang beses siyang tinanggihan ni Vincent ang kakayahang makipagtulungan kay Vincent ay malulutas din ang mga problema ng pamilya Kito. Dahil alam mo, huwag mo akong kontaken sa hinaharap. Ayokong malungkot si Sofia, sabi ni Vincent. Bumalik si Jennifer sa negros dahil sa iyo. Bagamat hindi ko alam ang dahilan, ikaw, isang outcast ng pamilya Duran, ay nahaharap sa maraming problema ngayon, at maaari akong maging katulong mo, sabi ni Yana. Ang mga salitang ito ay nagpasimangot kay Vincent. Ang kakayahan ni Yana na sabihin ang mga salitang, inabandu ng anak ng pamilyang Duran, ay nagpapakita na alam na niya ang kanyang pagkakakilanlan. At hindi ito isang bagay na magagawa ng mga ordinaryong tao para imbestigahan ito. Si Vincent ay may pagdududa tungkol sa pagkakakilanlan niya na sa mahabang panahon ngunit hindi matiyak ni Vincent kung sino siya. Bakit mo ako tinutulungan? tanong ni Vincent. Hihintayin kita. Pagdating ko, sasabihin ko sa iyo ang lahat pagkatapos magsalita ni Yana. Binaba niya ang telepono. Hawak ang telepono, nag-aalangan si Vincent. Maaring magandang pagkakataon ito para makahanap ng solusyon, ngunit hindi hindi siya tutulungan ni Yana. Sigurado si Vincent dito. Nang lumabas siya ng silid, gumawa ng desisyon si Vincent at nagplanong makipagkita kay Yana. Kahit na ano ang gusto niyang gawin, kahit papaano ay malalaman ni Vincent ang kanyang pagkakakilanlan. Aalis ako sa glit, sabi ni Vincent kay Sofia. Lumapit si Sofia kay Vincent na kinakabahan at nagtanong, "May problema ba?" "Hindi, may makikilala akong kaibigan." "Huwag kang mag-alala," nakangiting sabi ni Vincent. Alam ni Sofia na sinusubukan ni Vincent na aliwin siya, paanong walang mangyayari kung gagawin niyang seryoso si Vincent. Ngunit bilang isang babae, ang tanging magagawa niya ngayon ay suportahan si Vincent ng tahimik sa kanyang likuran. Mag-ingat ka, sabi ni Sofia. Hintayin mo akong bumalik at matapos akong kumain, nakangiting sabi ni Vincent. Sa sandaling umalis si Vincent sa pintuan, sinabi nila ni sa kakaibang paraan. Mag-ingat, baka pumunta lang siya sa isang hotel para makipag-usap sa isang tao galit na tiningnan ni Sofia si Lani, at sinabing hindi nasisiyahan. Nay, kailangan mo bang subukan ang lahat ng paraan para sirain ang relasyon natin? Gusto ko lang ipaalala sa iyo, ayokong mawalan ka ng pera at pera, confident na sabi ni Lani. Walang magawa si Sofia. Ang pakikipagtalo kay Lani tungkol sa ganitong uri ng isyu ay talagang nagpasakit sa kanya ng ulo. Nagmaneho si Vincent patungo sa Kaiway Hotel at may isang taong nakatayo sa pintuan. Ang kanyang pamilyar na anyo at pigura ay nabigla kay Vincent. Hindi ba't ito ang lalaking tumalo sa knife 12 sa ospital sa boxing ring? Paano siya narito? Long time no see. Lumapit si Harley kay Vincent na may malamig na mukha. Hangga't gusto niya, Maari niyang patayin si Vincent sa isang pag-iisip, ngunit hindi niya magagawa iyon. Hindi ko inaasahan na magiging subordinate kaniya na. ikinagulat ko, sabi ni Vincent. Sa orihinal, mayroon siyang ilang mga hula tungkol sa pagkakakilanlan niya. Ngunit ngayon, ang hitsura ni Harley ay ganap na sinira ang dating imahinasyon ni Vincent. Malinaw si na ay mas malakas kaysa sa kanyang inaakala at higit pa sa kaunti. Miss, huwag mo akong hawakan kung hindi ay namatay ka sa mga kamay ko, malamig na sabi ni Harley. Tumango si Vincent at hindi itinanggi na nagawa niyang itaboy si Tyler sa ospital na naging dahilan para madali siyang patayin. But you dare not, lead the way, mahinang sabi ni Vincent. Agad na naikayam ni Harley ang kanyang mga kamao. Binaliwala ni Vincent ang kanyang saloobin at puno ng hubad na provokasyon. Gusto niyang suntukin si Vincent hanggang sa mamatay. Ngunit tulad ng sinabi ni Vincent, hindi siya naglakas loob na gawin iyon. Itigil ang pagpapalabas dahil wala kang lakas ng loob na gawin ang isang bagay. Bakit ka magabala? patuloy ni Vincent. Malamig na ba maantong hininga si Harley, at sinabing, maaga o huli, hahanap ako ng pagkakataon na patayin ka. You like her. So you're not reconciled to her throwing arms at me, right? Sadyang sulsol ni Vincent kay. Lumitaw ang layuni ng pagpatay ni Harley, at sinabi niya sa pamamagitan ng pagngangalit ng mga ngipin. Hindi binigay ni Miss ang kanyang sarili sa iyong mga bisig, ito ay kapakipakinabang lamang. Nang marinig ito, tumawa si Vincent at sinabing, kaya gusto lang niya akong gamitin. Saglit na natigilan si Harley, halos kagatin ang kanyang mga bagang sa likod dahil sa galit, sa kanya lang naunawaan kung bakit sinasadya siya ni Vincent. Kung alam niya na nasinabi niya ang ganoong bagay, hindi hindi siya mapapatawad ni Yana. Ito ay sarili kong hula lang at walang kinalaman kay Miss, sabi ni Harley. Ngumiti si Vincent at naglakad papasok ng hotel nang walang sinasabi. Sa elevator, binanggit ni Harley ang nangyari kanina at sinabing, "May random guest, sana hindi mo ito seryosohin." Hindi napigilan ni Vincent na matawa at sinabing hindi mo ba narinig ang kasabihan na kapag nagpipintura ka, mas maitim ito? Kapag nagpapaliwanag ka, mas ipinapakita mo ang iyong pagkakasala. Wala akong kasalanan, ayaw ko lang na magkamali ka ng pagkakaintindi miss, sabi ni Harley. Huwag kang mag-alala. Hindi ko siya naintindihan. Dahil naniniwala akong nagsasabi ka ng totoo, sabi ni Vincent nakikipag-usap sa ganitong klase ng tao na may force value lang at walang IQ. Medyo relaxed si Vincent, bagaman maaari siya ay na-recruit at pinatay. Ngunit sa mga tuntunin ng mapanlinlang na lungsod, si Vincent ay maaaring makipaglaro kaysa gusto. Sa kasalukuyang kalagayan ni Harley, hindi niya may lalabas ang kanyang galit sa pamamagitan ng pagpatay kay Vincent ng isang libong beses. Ngunit hindi niya ito magagawa nang makarating ang elevator sa sahig kung saan naroon si Yana, sinabi ni Harley. Nasa kwarto si Miss sa dulo ng corridor. Pwede kang mag-isa. Huwag kang mag-alala. Kahit hindi ka pumunta, sasabihin ko kay Yana ang sinabi ko, nakangiting sabi ni Vincent. Kabanata apat na at apat na sa silid, si Yana, na sadyang naglagay ng magaan na make-up at nagsuot ng damit, ay naglakad pabalik-balik at patuloy na tumitingin sa salamin sa banyo. Si Yana, na palaging napaka-confident sa kanyang hitsura, ay tila kinakabahan dito. Sandali. Hindi ito ang unang beses na nakilala niya si Vincent. Ngunit sa tuwing magkikita siya, parang isang pangit na manugang si Yana na nakikita ang kanyang mga in-laws, na para bang isang USA ang nabangga sa kanyang puso. Nang marinig niya ang mga yabag na huminto sa pintuan, na ang kanyang mga nervyos, at tumunog ang doorbell na lalong ikinatulala niya. Nakatayo sa pintuan, binuksan niya na ang pinto pagkatapos huminga ng malalim pumasok si Vincent sa silid na may malamig na mga mata nang walang anumang emosyon. Nagpakawala ng mabigat na hininga si Yana, para siyang isang batang babae na nasiyahan sa kanyang sarili, at sinadya niyang magbihis, ngunit hindi niya ito hinaya ang tingnan ito ni Vincent. Bagamat ito ay isang bagay na maaari niyang asahan, ngunit talagang nangyari ito. Hindi pa rin siya comfortable, hindi matanggap ng ilan. Hindi ka man lang ba makatingin sa akin, hindi nasisiyahang sabi ni Yana. Wala siyang nararamdaman para kay Vincent, ngunit naramdaman niya na ang kanyang maayos na pananamit ay dapat kilalanin ng mga mata ni Vincent. Ang mga salita ay katumbas ng panginsulto. Paano mo ako gustong gamitin? Sabihin mo lang, mahinang sabi ni Vincent. Kumunat ang noo ni Yana at sinabing, hindi kita ginamit, gusto ko lang makipagtulungan sa iyo. Umupo si Vincent sa sofa, at pagkatapos ay tiningnan si Yana. Kailangan niyang aminin na ang kanyang figure at kagandahan ay lubhang kaakit-akit sa mga lalaki, ngunit para kay Vincent, siya ay isang magandang babae, iyon lang. Sa puso ni Vincent, Walang makakapantay sa katayuan ni Sofia. Ang relasyon nila ni Sofia ay hindi dulot ng kagandahan ni Sofia, ngunit ang paghihirap na dinanas nila dahil sa isa't isa sa nakalipas na tatlong taon. Pagkatapos ng tuluyang paghihintay sa araw na lumiwanag ang mga ulap, paano mayayanig ang damdamin ni Vincent para kay Sofia dahil sa kagandahan niya? nilinaw ng mga subordinate mo, kaya hindi mo na kailangang makipagtalo, sabi ni Vincent. Biglang lumubog ang muka ni Yana, at kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing, ano ang sinabi niya? Sinabi niya na nine love ka sa akin, hindi dahil nagustuhan mo ako, kundi dahil gusto mo akong gamitin. Pero hindi mo siya kailangang sisihin. I made this out of insinuation bagamat sanay na sanay ang utak niya. Kulang pa. Nakangiting sabi ni Vincent. Alam ni Yana na hindi kailanman Jean Astoni na maging masyadong malapit siya kay Vincent. Ngunit naniniwala rin si Yana na hinding hindi maglalakas loob sinasabihin ang mga salitang ito ng basta-basta. Siguradong gumamit si Vincent ng mga panlilinlang upang hindi handang magsalita si Oo, gusto kitang gamitin noon. Pero ngayon, mayroon tayong common enemy para magtulungan tayo, sabi ni Yana. Karaniwang kaaway, sabi ni Vincent, ang iyong tinatawag na karaniwang kaaway na si Jennifer. Buong Korean family sa Amerika, sabi ni Yana. Mukhang nasa bansa ng United States ang pamilya mo, kaya hindi lang simpleng negosyo, nakangiting sabi ni Vincent. Hindi mahanap ang pagkakakilanlan ni Yana sa kahit katiting na kapintasan sa dumagete na nagpapakitang nagtatago sila. Labis na malalim, at mas malalim ang kanilang itinatago, mas ipinapakita nito na hindi siya simple. Oo. Ang pamilya Kito ay may malaking impluensya sa Chinese area ng Amerika. At kahit na may ilang relasyon sa royal family, Ngunit kumpara sa Duran family, mayroon pa ring malaking agwat paliwanag ni Yana. Si Sofia at Linda ay nilinlang mo. Narinig ko si Sofia na nagsabi niyan sa school, kapag wala kang pera, ginastos mo silang dalawa, sabi ni Vincent. Napagkakamalan lang nilang isipin na wala akong pera. Hindi ko sinabi na wala akong pera, sinabi niya na noong nag-aaral siya. Napakagaan niyang kumain, ngunit ito ang nagustuhan niya. Ngunit hindi naintindihan ni na Sofia at Linda bilang pagtitipid, kaya madalas siyang binilhan ng dalawang taong ito ng masasarap na pagkain. Bagamat ang mga pagkain ito ay tuluyang itinapon sa basurahan, iningatan pa rin niya na ang pagmamahal na ito sa kanyang puso. Kung hindi dahil sa hitsura ni Vincent, hinding-hindi sisirain niya na ang relasyon nilang tatlo. Sa katunayan, may problemang matagal nang pinag-isipan ni Yana. Pagkatapos nilang magkaroon ng common enemy si Vincent, hindi na niya kailangang sirain ang relasyon ni na Vincent at Sofia. Hanggat sila ni Vincent maabot ang isang kooperatiba na relasyon, pagkatapos ay ang pamilya Kito ang problema ay malulutas sa tulong ni Vincent. Gayun Gayunpaman, Isang mahusay na lalaki ang inilagay sa kanyang harapan. Para kay Yana na may napakahigpit na pamantayan sa pagpili, hindi pa rin siya sumuko kay Vincent. Kahit na hindi niya ito mahal ngayon, isang araw, naramdaman niya na siya ay mai-in love sa lalaking ito at ang relasyon ng magkapatid sa pagitan nila ni Sofia ay nakatakdang magkawatak-watak. Ano ang sama ng loob ng pamilya Duran laban sa iyo? Tanong ni Vincent. Ang pamilyang Duran ay isang katulong lamang para sa mga kaaway ng pamilya Kito, ngunit kung malulutas mo ang mga kalaban ng pamilyang Duran at ng pamilyang Kito, walang dapat ikatakot. Bagamat hindi ko alam kung bakit dumating si Jennifer sa iyo, pero base sa alam kong the Duran family siguradong sobra kanilang itatanong, sabi ni Yana. Walang magawang mumiti si Vincent, at sinabing, hindi lang sobra-sobra, sadyang hindi makatwiran. Hiniling nila sa akin na palitan ang apelido ko. Paano ako papayag sa gayong dominanteng kahilingan? Nagulat si Yana, nahulaan niya ang hindi mabilang na mga posibilidad ngunit hindi inaasahan na ang pamilyang Duran ay gagawa ng ganoong kahilingan. Napakalaki ng mundo, at napakaraming tao na may apelidong Duran, maaari pa ba nilang piliti na baguhin ang apelido ng lahat? Dahil kadugo ka ng pamilyang Duran, natatakot ba sila na mawalan ka ng mukha, bagamat ito ay isang walang katotohanan na dahilan, siya na ay walang maisip na iba pang dahilan bukod dito. Tama, tumango si Vincent at sinabi. Ngunit matagal nang nakalimutan ng pamilyang Bantayan Duran ang tungkol sa bagay na ito. At hindi nila naisip na kumapit sa relasyon sa pamilyang Duran sa Estados Unidos, at hindi ko alam kung bakit nila ginawa iyon. This this time. Desisyon. Ito ay isang bagay na hindi naisip ni Vincent. Kung tutuusin, ang kanyang lolo ay nakabalik na sa Negros sa loob ng maraming taon at hindi pa siya kailanman nakipag-ugnayan sa pamilyang Duran sa United States. Alam niyang may dahilan para dito. Ngunit ano ito, hindi mo ari ni Vincent. Naisip mo na ba na ang bagay na ito ay may kinalaman sa iyong kapatid, sabi ni Yana. Mukhang kilalang kilala mo ang pamilyang Duran. Nalaman mo ito sa maikling panahon. Gumastos ka ba ng maraming pera, ngumiti si Vincent? Para sa akin. Hanggat kaya kung malampasan ang pamilya kito sa mahirap na oras na ito. Gaano man kalaki ang ginagastos ko, sabi ni Yana na may matalim na tingin. Wala pa siyang nagawa para sa pamilya kito, ngunit sa pagkakataong ito, mula noong pagtulong sa responsibilidad na lumaban sa balikat, dapat itong tapusin. Kung siya iyon, ang bagay na ito ay magsasangkot ng ibang tao. Pagkatapos ng lahat, siya ay nasa bilangguan pa. At ang mga bagay na ito ay hindi niya magagawa, sabi ni Vincent. Si Waldo ay may malaking posibilidad na gawin iyon. Vincent naisip na ito ni noon pa. Ngunit malamang na ginawa ito ni Waldo dahil hindi niya nakikita na si Jason ay makakakuha ng anumang benepisyo mula sa bagay na ito. Hindi kaya kung hindi siya sineseryoso ng pamilya Duran sa United States, ilalagay ba nila si Jason sa kanilang mga mata. Ito ay malinaw na imposible. Mukhang mas sikat nga ang kapatid mo kaysa sa iyo. Kahit patay na ang lola mo, may mga taong handang tumulong sa kanya, sabi ni Yana. Hindi maikakailang tumango si Vincent. Noon pa man ay mas mataas ang katayuan ni Jason kaysa sa kanya. Para siyang ulilang napalaya. Kahit nakatira siya sa compound ng pamilya Duran, walang magseseryoso sa kanya. Dito, kahit ang mga katulong sa bahay. Magchichismisan sa likod, na nagsasabing sayang ang young master na ito, na wala siyang kinabukasan sa hinaharap, at masisipa pa siya sa pamilyang Duran. Ngunit hindi siya makakakuha ng anumang benepisyo sa paggawa nito, nagdududang tanong ni Vincent. Ang ngiti ni Yana ay parang bulaklak, at mas maganda pa siya. Lumakad siya palapit kay Vincent at umupo. Ang kanyang payat at patas na mga binti ay pinagkrus at natapakan niya ang mga kristal na mataas na takong na nagbabalangkas sa kanyang kurba na sobrang sexy. May mga taong gumagawa ng mga bagay hindi dahil may gusto silang makuha para sa sarili nila, kundi dahil nakikita nila kung ano ang nawala sa iyo. Wala siyang nakukuhang benepisyo, pero nakikita niya na malaki ang nalulugi sa iyo hindi ba maganda para sa kanya? Nakangiting kalsada si Yana. Ang pangungusap na ito ay maaaring ituring na isang kumpletong wake-up call para kay Vincent. Ang problemang pinaghirapan niya ay madaling nalutas, at ang pahayag na ito ay ganap na wasto. Sa mga karakter ni na Waldo at Jason, naiintindihan nila nagawin mo. Hanggat nawala sa kanya ang mayroon siya ngayon. May kakayahan pa rin si Waldo na balikan si Jason at alam ni Vincent na ang pinakamalaking layunin ng pagsulong ni Waldo ay talagang ipaghiganti si Jasmine. Kabanata 447. Paano, gusto mo bang makipagtulungan sa akin? Nang makitang tahimik si Vincent sa pag-iisip, nagtanong si Yana. Biglang tumayo si Vincent, naglakad papunta sa bintana at mahinang nagsabi. Ayokong malungkot si Sofia. Dahil kaaway mo rin ang pamilya Duran sa Estados Unidos. Hindi imposible ang pagtutulungan, ngunit dapat mong tandaan iyon sa anumang pagkakataon, wala kang magagawa na magpapalungkot kay Sofia, kung hindi, hinding hindi kita pababayaan. Sa pakikinig sa mahigpit na boses ni Vincent, nakaramdam si Yana ng bahagyang kirot sa kanyang puso. Para lang ba kay Sofia? Don't tell me I can't have a little weight in your heart. Alam mo ba kung gaano karaming lalaki ang magkakagusto sa akin? Para sa kanila, ang makis mo si Yana ay isang malaking kapalaran sa buhay, at ngayon, ang pagkakataong ito ay nasa sa harap mo, walang gana na sabi ni Yana. Bahagyang ngumiti si Vincent at sinabing, "Ang ganda mo talaga. Ang kagandahan ay maaaring magpahanga sa karamihan ng mga lalaki, ngunit ako ay exception. Ang pagmamahal ko ay ibinigay kay Sofia. Sa buhay na ito, hindi na ako muling magmamahal sa ibang babae." Pagkatapos magsalita, lumabas ng kwarto si Vincent. Umupo siya na sa sofa na may maputlang mukha at tinakpan ng kanyang mga kamay ang kanyang masakit na dibdib. Ang ganitong uri ng walang awa na pagtanggi ay hindi dapat nangyari sa isang namumukod tanging kanya. Nang tanggalin niya ang kanyang salamin, nagulat siya sa mundo, ngunit hindi niya naisip nito, walang pakialam si Vincent tungkol dito. Sabi ni tatay na mas mahirap ang isang pick, mas magiging masaya ito pagkatapos akyatin ito. Vincent, hindi ako naniniwalang hindi ka talaga matitinag. Isa ka lang ordinaryong tao, napangiti si Yana at sinabi sa sinabi niya na halatang ayaw niya sa bagay na ito, at walang balak na sumuko. Sa oras na ito, itinulak ni Harley ang pinto at pumasok, biglang itinaas niya Yana ang kanyang ulo at malamig na tumingin kay Harley agad na ibinaba ni Harley ang kanyang ulo at nagpaliwanag. Miss, hindi ko sinasadyang nadulas ang aking dila. Kung gusto mo akong sisihin, walang reklamo si Harley. Ito na ang huling pagkakataon na babalaan kita, kung hindi ay babalik ka sa Amerika, sabi ni Yana. Oo. Oh. Sa susunod na kalahating buwan, tumatakbo si Vincent kasama si Sofia sa umaga araw-araw, at sinusundo si Sofia papunta at pauwi sa trabaho. Parang kalmado ang lahat, ngunit alam ni Vincent na ito lang ang kalmado bago ang bagyo. Sa panahong ito, ang Peninsula Hotel ay puno ng mga tao, at hindi mabilang na mga mamahaling sasakyan ang nakaparada sa pintuan araw-araw. Lahat sila ay pumunta para makita si Jennifer, at may mga tao pa nga mula sa City Bureau, ngunit walang nakakaalam sa kanilang pinag-uusapan tungkol sa. Isang araw makalipas ang kalahating buwan, isang malaking balita ang nagpabagyo sa kalmadong dumagete. Ang isang bagong urban area ay itatayo sa silangan ng lungsod, na hindi tutugma sa kanlura ng lungsod, ngunit makikipagkumpetensya sa ulo-ulo. Ang pamumuhunan ay higit pa kaysa sa kanlura ng lungsod para sa isang maliit na ulap lungsod tiyak na magkakaroon ng isa sa mga ito ang pagtatatag ng dalawang bagong urban areas maging stepping stone opisyal ding inilista ng pamilyang Duran ng Estados Unidos ang Duran Group sa Dumaguete Si Jennifer bilang tagapangulo ng Duran Group ay gumawa ng pampublikong talumpati at gagamitin ang lakas ng pamilyang Duran upang himukin ang pag-unlad ng buong dumagete. Ang antas ng pamumuhay ay lubos na napabuti. Sa ilang sandali, ang salitang Jennifer ay naging layunin ng pagtugis ng mga tao sa dumagete, at marami pang ang mga tao ang itinuturing na Jennifer ang kanilang paniniwala. Marina Real Estate nagpakita si Vincent sa opisina ni Lando Liang na may mukha na kasing bigat ng tubig. Bagamat inaasahan niyang makikialam si Jennifer sa sitwasyon ni Dumaguete, hindi niya inaasahan na magiging ganoon kaagresibo si Jennifer. Ang bagong urban area sa silangan ng lungsod ay nasa yugto pa lamang ng pagpaplano ng lugar ngunit nakatanggap na ito ng suporta ng halos buong dumagete, ordinaryong tao man, negosyo, o opisyal na tauhan, lahat sila ay kasangkot dito bagay ngayon, at ang momentum ay malakas na. Ang kanluran ng lungsod ay ganap na walang kapantay. Iyang master, kahit na maraming manggagawa ang tumakas sa construction site sa kanluran ng lungsod. Ano ang dapat nating gawin ngayon? Tanong ni Lando Flores kay Vincent. Ihinto ang pagtatayo at itigil ang pinsala sa oras, sabi ni Vincent. Nagulat ang puso ni Lando. Malaki na ang puhunan sa proyekto ng Kalendagan. Kung ititigil ang trabaho sa oras na ito, hindi na mababawi ang lahat ng pagkalugi. Iyang Master, kailangan ba nating aminin ang pagkatalo, walang gana na sabi ni Lando. Ito pa lang ang paunang puhunan nila. Susunod, malaking halaga ng kapital ang bubuhos kay Dumaguete. Sa mga pondong mayroon ako ngayon, hindi ko na siya kayang kahit kailan, huminga ng malalim si Vincent. Maging ang kapangyarihan ng pera. Hindi niya maamin kahit na ayaw niya. Gaano man karaming paraan ang kailangan niyang paikutin, ngunit sa kaso ng walang tigil na kapital na pumasok sa merkado, anumang diskarte ay lalabas na walang kapangyarihan. Maging ito ay mga ordinaryong tao o ang mga negosyante, makikita lamang nila ang mga benepisyo at ang silangan ng lungsod ay maaring magdala sa kanila ng mas malaking benepisyo kaya sino ang maglalagay sa kanlura ng lungsod sa kanilang mga mata? Higit sa lahat, kahit na ang opisyal na saloobin ay mas handang suportahan si Duran Group, na nagiiwan kay Vincent na walang pagpipilian. Kinagat ni Lando ang kanyang mga ngipin at sinabing, ang Duran Group na ito ay parang isang makalangit na sundalo, na sadyang pinupuntiriya tayo ang kanyang hitsura ay nakatutok sa akin. At ngayon ay maaari na lamang akong gumawa ng isang hakbang sa isang pagkakataon, hindi sa hindi nag-isip ng paraan si Vincent. Ni hindi niya gustong mapunta sa ganitong sitwasyon, ngunit wala siyang paraan para masolusyonan ang problemang nasa harapan niya, dilema. Para sa kanya, ang pera ay isang grupo lamang ng mga hindi mahalagang numero. Ngunit ang mga salitang ito ay ginagamit lamang sa buhay. At ngayon ang kanyang kinakaharap ay napakalaking pressure mula sa mundo ng negosyo kaya ang halagang ito ng pera ay tila hindi gaanong mahalaga. Ang pamilyang Duran sa Estados Unidos ay may isang siglong pamana. Paano nila mababago ang tubig na 10-10 bilyon lamang ang nasa kanyang mga kamay? Sa oras na ito itinulak ang pinto ng opisina, at pumasok ang magandang sekretarya na may halong pagtataka, at sinabi kay Lando, Brother Lando, may isang babaeng nagngangalang Jennifer na gustong makita ka. Nang marinig ang pangalang ito, mas lalo pang nagalit si Lando. Nang malapit na siyang humindi, pumasok na si Jennifer sa opisina, kasama si na Freddy at Tanya Duran si Freddy ay mukhang isang dud, at nais niyang makalakad siya patagilid na parang alimango. Maliban kay Vincent, lahat ng iba ay lumabas, mayabang nasabi ni Freddy. Sumuliyap si Lando kay Vincent, hindi siya makikinig kay Freddy maliban kung hilingin sa kanya ni Vincent na lumabas. Sinuliyapan ni Vincent ang sekretarya at sinenyasan siyang umalis muna, ngunit si Lando ay naiwan ni Vincent hindi mo ba naiintindihan ang lengguahe ng tao? Hayaan mong lumabas ka, malamig na tiningnan ni Freddy si Lando at sinabing. Bakit hindi mo subukang tumahol ng aso? Baka maintindihan niya, mahinang sabi ni Vincent. Basura, sabi mo aso ako, malamig na tiningnan ni Freddy si Vincent. Hindi ko sinabi, pero kung willing kang umamin sa sarili mo, Siyempre wala akong tutol, mahina hong sabi ni Vincent. Pinigilan ni Jennifer si Freddy, na malapit ng magalit, at ang ugali ng isang marangal na babae ay malinaw na naani sa sandaling ito, at sinabi kay Vincent. Vincent, may pagkakataon ka pa ngayon. Ang aking kahilingan ay napakasimple, gusto kong malaman ng lahat ng tao sa negros na hindi kakarapat-dapat sa apelidong Duran mula ngayon, kahit na ito ay sa pamamagitan ng TV o internet. Jennifer, sa tingin mo bakit ako mangangako sa iyo, sabi ni Vincent. Dahil nakontrol ko na ang sitwasyon sa dumagete ngayon. May puwang ka pa bang lumaban, bahagyang ngumiti si Jennifer, puno ng pangaalipusta ang kanyang mga mata. At ngayon lang ang unang hakbang niya para harapin si Vincent iyon lang dati. Lumitaw ang tunay na kabisera, walang kapangyarihang lumaban si Vincent. Sa mga mata ni Jennifer, walang ibang pagpipilian si Vincent kundi ang sumuko. Marami pa tayong oras para maglaro, sabi ni Vincent. Nanlamig ang mga mata ni Jennifer. Ang dahilan kung bakit siya napunta kay Vincent ay dahil ayaw niyang magtagal sa negros. Kahit nagumastos siya ng maraming pera para kumuha ng mas maraming tao, aabutin ng hindi bababa sa dalawang taon upang makumpleto ang proyekto ng Duran Group. Kung mananatili siya sa negros sa loob ng dalawang taon, babagsak siya. Nararamdaman ni Jennifer na ang paglanghap ng hangin sa naturang basurahan ay nakakasakit sa sarili. Anong ginagamit mo para paglaruan ako? Ganun ba kalakas ang loob mo? Kahit kaya mong manahin ang lahat ng ari-arian ng pamilya Duran, sa paningin ko, sandamak-mak na baon lang iyon, naiinis na sabi ni Jennifer. Basura alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng maging tunay na mayaman? Hindi mo akalain na mayaman ka kung mayroon kang daan-daang milyon, tinawa ni Freddy si Vincent ng masama. Casual ding sinabi ni Tanya. Master Freddy, para sa isang ignoranti na taong tulad niya, pabayaan ang daan-daang milyon, kahit sampu-sampung milyon ay malaki sa kanya. Bahagyang ngumiti si Freddy at sadyang tinanong si Tanshaw, magkano ang isla na binili ko noong nakaraan? Master Freddy, 1.3 billion lang ito, ngumiti si Tanya. Tumingin si Freddy kay Vincent na nakataas ang kilay, at sinabing, basura, mayroon ka bang ganoong lakas? Kabanata 348 Ako ang young master ng Duran family. Paano magiging makapangyarihan ang basura? Master Freddy, marunong ka talagang magbiro, pa ni Tanya ang kanyang bibig at tumawa. Ang matandang Diyos na si Freddy ay tumango at nagsabi, Tama, paano ako magtatanong ng ganoon kating ang tanong? Vincent, ito na ang huling pagkakataon na ibibigay ko sa iyo. Sana makapag-isip ka ng maayos kung hindi. Wala kang paraan, sabi ni Jennifer. Hindi siya pumunta sa dumagete para ihatid si Vincent sa kamatayan para kay Jennifer. Ang pagpatay ng isang piraso ng basura ay hindi magbibigay sa kanya ng pakiramdam ng tagumpay. Ang tapusin ng bagay na ito sa lalong madaling panahon at lisanin ng negros ay kahilingan ni Jennifer. Ngunit kung ipipilit ni Vincent na maging matigas, hindi tatutol si Jennifer na turuan siya ng ilang madugong aral. Habang pinapanood ang tatlo na umalis sa opisina, sinuntok ni Vincent ang mesa. Nanginginig ang solid wood desk dahil sa napakalaking puwersa, at lumitaw ang ilang mga bitak sa desktop. Nagulat si Lando, personal niyang pinili at binili ang mesang ito, at ang lomet ay sinuntok ng young master, anong lakas talaga. Young Master, sila ay masyadong mapuot. Kailangan ba natin silang harapin sa ibang paraan? Sabi ni Lando sa pamamagitan ng pagngangalit ng mga ngipin. Alam ni Vincent kung ano ang ibig sabihin ni Lando, ngunit kahit si Yana ay may isang master na tulad ni Harley sa tabi niya, kaya paano naging posible na si Jennifer ay wala? Kaya matagal nang tinalikuran ni Vincent ang ideyang ito. Natakot siya na kung gagawin niya iyon, makakaapekto ito sa kaligtasan ni Sofia. Gawin mo ang sinasabi ko, at ang lungsod ay titigil sa pagtatrabaho. Pagkatapos magsalita, tiningnan ni Vincent ang oras, at malapit na ang oras para sunduin si Sofia mula sa trabaho. Pagkaalis ni Vincent, hinawakan ni Lando ang siwang sa mesa, nakaramdam ng takot. Kung ang suntok na ito ay tumama sa isang tao, walang silbi kung hindi siya mamamatay. Itinuring siyang basura ng pamilya Duran, ano ang naranasan niya nitong mga taon? Young Master, sana ay makayanin mo ang bagay na ito. Kahit ako ay hindi ko gustong makitang masira ito pagkatapos ng maraming taon ng pagtitiis, tahimik na sabi ni Lando. Pagbaba niya sa kumpanya ni Sibala ginawa ni Vincent ang nakagawian. Pagkatapos ay parada ang sasakyan, some-handle siya sa kotse at naninigarilyo. Dahil natatakot si Sofia sa amoy ng usok, kapag naninigarilyo siya, susubukan niyang iwasan si Sofia bilang hanggat maaari, at hinding hindi siya manigarilyo sa loob ng sasakyan. Mag-iwan ng anumang amoy ng usok dito. Sumuliyap sa kantin, Mula nang si Marvin ang naging boss, si Vincent ay nagkaroon ng mas kaunting lugar upang gugulin ang kanyang oras. Sa tuwing mangyayari ito, si Vincent ay nakakaramdam ng kaunting panghihinayang. Kung si Marvin ay hindi pinayagang lumabas muli sa arena, at least may makakasama siya, nakachat siya ng hindi boring. Nang makita si Sofia na papalabas ng kumpanya. Mabilis na itinapon ni Vincent ang upos ng sigarilyo. Huminga ng ilang hininga, tinapak ang kanyang damit, at sinubukan ang kanyang makakaya na mawala ang amoy ng sigarilyo. Paano ito? Wala bang nangyari sa kumpanya ngayon pagkasakay sa kotse, tinanong ni Vincent si Sofia. Si Sofia ay lihim na tumingin kay Vincent, at sinabing, Mabuti ang kumpanya ngunit ang kasalukuyang sitwasyon sa Dumaguete ay medyo nakakatakot. Ang Duran Group ay papasok ng may panganib, at ang proyekto ng Kalendagan ay maaaring maputol sa kalahati. Ang iyong alam ng kaklase ang tungkol dito. Pagdating sa mga kaklase, sumasakit ang ulo ni Vincent, dahil ang maalamat na kaklase na ito ay siya mismo, at hindi pa niya naiisip kung paano ito ipapaliwanag kay Sofia. Ito. Pag-usapan natin pag-uwi natin, sabi ni Vincent. Bumalik sa villa sa gilid ng bundok, si Nalani at Jerry ay parehong nasa sala. Hindi ito karaniwan. Dahil yumaman ang kanilang pamilya, kadalasang naglalaro si Lani sa labas ng mga oras na ito, at si Jerry ay nakipag-appointment na ang inuman lumabas ang mga kaibigan para uminom. Nay, ano ang problema mo? Tanong ni Sofia kay Lani. Grabe ang kaguluhan ng Duran Group. Si nanay ay hindi mapakali na wala man lang isip na maglaro ng majong. Vincent, dapat mabilis kang humanap ng paraan para makitungo kay Jennifer, kaya huwag mong idamay ang aming pamilya. Sabi ni Lani kay Vincent, na may bahid ng pagsisisi sa kaniyang tono na parang may nagawang mali si Vincent sa bagay na ito. Vincent, sino itong Jennifer? Paano siya magiging mayaman? Nalilitong tanong ni Jerry. Napakamakasarili ng dalawang taong ito. Natatakot lang silang maapektuhan ang kanilang kasalukuyang buhay. Kung ano man ang kinakaharap ni Vincent, wala silang pakialam bumalik si Jennifer mula sa United States. Ang pamilya Duran sa United States ay may kasaysayan ng isang daang taon. Ang mga ari-arian ng pamilyang Duran ay lampas sa iyong imahinasyon, sabi ni Vincent. Kung hindi mo kayang harapin, maghanap ka ng katulong. Hindi ba ang Calendagan Project ay pagmamayari ng Marina Real Estate? Dapat mong magmadali upang mahanap si Lando para gumawa ng kabuoang pagkalkula. Hindi ba't ang Marina Real Estate ay hindi natatakot sa ang magiging epekto ng insidenteng ito sa Calendagan, nakatitig si Lani kay Vincent. Nagrereklamo na hindi magaling si Vincent sa paggawa ng mga bagay, ngunit ni hindi niya maisip ang ganoong paraan. Ngumiti si Vincent ng pilit at sumulyap kay Sofia. Tila oras na para sabihin kay Sofia ang kasinungalingang ito. Kung patuloy niya itong itatago, baka wala na siyang pagkakataong magtapat muli. Sofia, actually. Actually, ako ang boss sa likod ng Marina Real Estate, sabi ni Vincent. Ano? Ano? Tumayo si Nalani at Jerry mula sa sofa at hindi makapaniwalang tumingin kay Vincent ang ari-arian ni Marina ay talagang pag-aari ni Vincent. Ibig sabihin, ang Marina Real Estate ay dating si Sofia ang namamahala, ngunit ito ay talagang inayos ni Vincent ng palihim. Palaging iniisip nila ni Lani na si Sofia ay namumukod tangi. Kaya naman pinahahalagahan siya ni Lando at naramdaman pa niya na magkakaroon ng mas malaking puhunan si Vincent para kumain ng malambot na pagkain sa hinaharap, at lalo niyang kamumuhian si Vincent. Ngunit ngayon, ang gayong pag-iisip ay nagbigay ng suntok sa mukha ni Lani. Biro ang iniisip niya, na kontrol na ng lalaking malambot sa paningin niya ang lahat. Lahat ng pagbabago sa pamilyang Sibala ay nagmula sa lalaking ito. Nagbibiro ka ba? Paano magiging kumpanya mo ang Marina Real Estate? Hindi sinasadyang sabi ni Lani. Ganon din ang ugali ni Jerry. Pagkatapos magtrabaho sa pamilya Sibala sa loob ng maraming taon, bigla siyang naging behind the scenes boss ng isang malaking kumpanya. Paano niya ito paniniwalaan? Vincent, huwag kang magsalita ng walang rekon. Hindi ba ang marina property ay pagmamayari ng pamilya Duran sa bantayan? Ano ang kinalaman nito sa iyo? Pagkasabi nito, si Jerry ay ganap na natigilan, at ang malakas na pagkabigla sa kanyang ice made his ice roll medyo nakausli sila. Bantayan Duran Pamilya, Vincent Isang nakatutuwang ideya ang nabuo sa isipan ni Jerry, kaya sa isang iglap, si Jerry ay nagkaroon ng goosebumps sa buong katawan. Ikaw. Ikaw, hindi ka mula sa pamilya Duran sa bantayan, naramdaman ni Jerry na namamanhid ang kanyang anit at nanghina ang kanyang mga binti. Ang dahilan kung bakit ibinigay ng babaeng nagngangalang Jennifer ang dot kay Sofia ay dahil sa kanya ang dot, may gusto ding maunawaan si Lani sa mga oras na ito. Akala niya ay mayaman at makapangyarihan si Jennifer, kaya hindi niya ginawa. Alalahanin iyan. Ang pera lang ang ibibigay kay Sofia, ngunit ngayong alam na niya ang katotohanan, ang pananaw ni Lani sa mundo ay malapit ng mabaligtad. Not bad, tumango si Vincent at umamin. Sabay na bumagsak si na Lani at Jerry sa sofa ang binatang Panginoon ng pamilyang Duran sa bantayan, na ilang taon nang naging walang kwentang manugang sa kanilang pamilya, ay itinuro at pinagalitan nila, pinahiya at minamaliit ng mga ito. Ang nakaraan, parang Marky, paulit-ulit na pumapasok sa kanilang isipan. Sa sandaling ito, sa wakas ay naramdaman ni Lani kung ano ang ibig sabihin ng pagkatakot. Alam niya na kung gustong makipagtalo sa kanya ni Vincent, maaaring dalawang metro ang taas ng damo sa kanyang libingan. Hindi man lang tiningnan ni Vincent ang mga reaksyon ng dalawang taong ito. Nanatili ang tingin niya kay Sofia dahil sa mundo niya, si Sofia lang ang nararapat na alagaan. Hindi mahalaga kung ano ang iniisip ng ibang tao sa kanya. Ngunit ang ikinagulat ni Vincent ay si Sofia ay walang ganoong kalakihang reaksyon tulad ni Nalani at Jerry, ngunit sa halip ay tila napakalmado. Sa totoo lang, matagal ko nang nahulaan ang posibilidad na ito, nakangiting sabi ni Sofia. Bakit? Kailan ko ipinakita ang aking mga paa? Naguguluhan si Vincent. Paano mapapaboran ang aking kakayahan ng Marina Real Estate? Bukod dito, sa katayuan ko sa pamilyang Sibala, hindi ko kayang bayaran ang posisyon ng taong namamahala. Si Henry ay mas kwalipikado kaysa sa akin, at ang iyong mga kaklase ay hindi kailanman nagpapakita. Higit sa lahat, ang pangalan ng kumpanya ng Marina Real Estate tumigil si Sofia at nagpatuloy. Ang Marina ay tatlong libo, tama ba? walang magawang mumiti si Vincent. Akala niya ay sapat na ang kanyang pagtatago, ngunit nahulaan ito ni Sofia. Naging hindi niya inaasahan, at sinabing, Mahina ang tubig tatlong libo, pakasalan mo lang si Sofia. Sa opinyon ni Vincent, dapat ay medyo maantig si Sofia sa oras na ito, ngunit sa katunayan ay hindi. Lumapit si Sofia kay Vincent hinawakan ng tenga ni Vincent at sinabing mabangis Hayaan mo akong magsinungaling. Sabihin mo sa akin. Kaklase klase kita. Kabanata 300 at apat na ka. Napasigaw si Vincent sa sakit at silani Lani at Jerry na nakaupo sa sofa ay mukhang takot na takot. Kung hindi nila alam ang pagkakakilanlan ni Vincent noon matutuwa silang makita ang eksenang ito. Ngunit ngayon, nang malaman ang pagkakakilanlan ni Vincent, ang pag-uugali ni Sofia ay hindi maipaliwanag na nagbigay sa kanila ng takot. This is the young master of the Duran family. Paano niya basta-basta hinihila ang tenga niya? Nagmamadaling pumunta si Lani sa tabi ni Sofia at sinabing, Sofia, ano ang ginagawa mo? Bitawan mo ka agad siya ang young master ng pamilya Duran. Hindi bumitaw si Sofia, ngunit hindi siya gumamit ng labis na lakas at sinabing. Paano ang young master ng pamilya Duran, hindi ba siya ang asawa ko? Nagulat si Lani sa pangungusap na ito, oo, bagamat siya ang young master ng pamilyang Duran, siya rin ang asawa ni Sofia at ang kanyang manugang naglalandian at nanliligaw itong batang mag-asawa, anong ginagawa nito? Pagbalik sa sofa na may ngiti sa kanyang mukha, si Lani ay hindi na kinakabahan at natatakot. Labis siyang masaya na si Vincent ay nagbago mula sa isang basurang imahe upang maging young master ng pamilyang Duran. Para sa kanya, ito ay isang bagay na nagkakahalaga nagpapakitang gilas. Kung alam ng mga kapatid na iyon, hindi ba sila matatakot? Hindi na makapaghintay si Lani na makita ang mga ekspresyon ng magkapatid na iyon matapos nilang malaman ang tunay na pagkatao ni Vincent. Alam mo bang mali ito, sabi ni Sofia kay Vincent. Sa gayong mga kalagayan, hindi nang ahas si Vincent na aminin ang kanyang pagkakamali at paulit-ulit na sinabi. Alam ko, alam kong nagkamali ako. Binitawan ni Sofia si Vincent, mukhang galit na galit, parang palaki kapag kumato. Sino itong Jennifer? Dahil ikaw ang young master ng pamilya Duran, bakit kanya pinuntiriya? Tanong ni Sofia. Si Jennifer ay mula rin sa pamilyang Duran, ngunit siya ay mula sa pamilyang Duran ng Estados Unidos. Naputol ang ugnayan ng aking lolo sa tuhod sa pamilyang Duran ng Estados Unidos pagkatapos bumalik sa Negros mula sa Estados Unidos. Hindi ko alam eksakto kung ano ang nangyari. Ang alam ko lang na gusto ng aking lolo sa tuhod na bumalik sa Negros para sa pag-unlad ay hindi kinikilala ng iba. Kaya ngayon, ang pamilya Duran sa Estados Unidos ay itinuturing ang pamilyang Duran sa bantayan bilang isang sangay ng pamilya, paliwanag ni Vincent. Ang dalawang pamilya ay hindi nag-uusap sa loob ng ilang dekada. Sa pagkakataong ito, dahil sa ilang espesyal na dahilan, bumalik si Jennifer sa Negros at gumamit ng isang napakakatawetawang dahilan para harapin ako, patuloy ni Vincent. Gaano katawa? Tanong ni Sofia. Nakakatawa kaya natatakot akong hindi ka maniwala. Ang pamilya Duran sa Migo ay natatakot na mapahiya ko sila, kaya gusto nilang palitan ko ang aking apelido. Sabi ni Vincent na may pilit ng ngiti. Nanlaki ang mga mata ni Sofia, hindi siya makapaniwala. Ang pamilyang Duran sa bansa ng Mi ay napakalaki, at gusto nilang bawian si Vincent ng karapatang pangalanan si Han. Para lang ba dito, sabi ni Sofia. Mahirap paniwalaan, ngunit ito ay totoo, sabi ni Vincent. May ilang mga dahilan para dito, ngunit ito ay mga dekada na, kaya mayroon ba silang iba pang mga ideya? Vincent hindi kailanman alam. Biglang nagngangalit si Sofia at galit na sinabi, tiyak na iniisip nila ang kanilang sarili bilang isang tao. Bakit kailangan nilang pakialaman ang iyong apelido? May kinalaman ba ito sa kanila? Pakiramdam na ipinaglalaban siya ni Sofia, hindi sinasadyang nagpakita ng ngiti si Vincent. Gaano man kalaki ang bagyo, basta't may suporta siya kay Sofia, magkakaroon ng kumpiyansa si Vincent na labanan ang lahat ng problema. Vincent, ikaw ang young master ng pamilya Duran sa bantayan. Hindi ba madaling pakitunguhan sila? Nalilitong tanong ni Jerry. Itay, ang bantayan Duran family ay napakalakas sa iyong paningin. Ngunit sa American Duran family, ito ay wala. Ang American Duran family ay may isang siglo ng pundasyon sa labas ng bansa kahit na ito ay ang kapangyarihan ng mga koneksyon o kapangyarihan ng pera, hindi may kukumpara ang pamilyang Bantayan Han. Ang lahat ng ari-arian ng pamilya Duran ay isang patak lang sa balde para sa pamilyang Duran sa United States, sabi ni Vincent. Natigilan muli si Jerry. Bagamat hindi niya alam ang mga kakayahan ng pamilyang Duran sa bantayan. Ang pamilyang Duran ay isa ring sikat na pamilya sa bantayan, at napakalaki ng agwat sa pamilyang Duran sa Estados Unidos. Tandang padamdam Magkano ang pera niyan, muling ipinakita nila ni Lani ang kanyang nahuhumaling sa pera, at hindi sinasadyang nagtanong. Natatakot ako na hindi nila alam kung gaano karaming pera ang mayroon sila, sabi ni Vincent na may mapait na ngiti. Noon pa man ay iniisip niya na hindi masyadong mahalaga ang pera, ngunit ngayon, naiintindihan na ni Vincent ang kahalagahan ng pera. Ngunit kapag gusto niyang makatiis ng kaunting pagtutol, pera ang pinaka-intuitive at makapangyarihang sandata. Napalunok si Lani ng walang malay, napakaraming pera niya kaya hindi niya alam kung anong klaseng pakiramdam iyon. Hindi ka ba kwalipikadong harapin si Jennifer ngayon? Matapos magulat, si Lani ay nagsimulang mag-alala muli sa kanyang sarili. Kasabay nito, bigla niyang naramdaman na ang pagkakakilanlan ng young master ng pamilyang Duran ay wala. Pagkatapos all, could he continue to be this hindi pa rin kilala ang young master? Naramdaman ni Vincent ang mga emosyonal na pagbabago ni Lani. Ngunit nasanay na siya sa kung anong uri ng tao si Lani sa paglipas ng mga taon, kaya wala siyang masyadong pagtutol. Kung tungkol sa kasalukuyang sitwasyon, wala talagang magandang paraan, sabi ni Vincent. Biglang nanlamig ang mukha ni Lani, tumayo siya at sinabing, babalik ako sa kwarto ko para magpahinga. Nay, tungkol sa aking pagkakakilanlan sana ay maaari mong ilihim ito. At hindi mo dapat sabihin kahit kanino, pinaalalahanan ni Vincent Silani na bukod sa pamilyang Duran sa Estados Unidos. Mayroon din siyang mga kaaway sa bantayan, bagaman si Vincent ay hindi-hindi ko alam ang tungkol sa kabilang partido. Alam man niya ang kanyang pag-iral ngayon, ngunit kung ito ay mate atago, sisikapin ni Vincent na huwag ipaalam ang kanyang pagkakakilanlan, kung hindi ay mas malaki ang pressure na kakaharapin niya. Nagagawang gawing peking si Theodor Duran ang kanyang pagkamatay, at maalis si Theodor ng walang ingay, ang kabilang partido ay hindi nangangahulugang isang simpleng aristokratikong pamilya. It's not a matter of long face, who can I tell, sabi nila ni Lani sa patag na tono. Babalik muna ako sa kwarto ko, sumunod si Jerry sa itaas. Lumapit si Sofia kay Vincent, hinawakan ang kanyang kamay at sinabing, huwag kang maging kasing kaalaman nila. Siyempre hindi ko gagawin, pero medyo nag-aalala ako na ibunyag ni nanay ang aking pagkakakilanlan, nag lang sabi ni Vincent. Mahalaga ba ito? Nagtataka si Sofia sa kanyang palagay. Sa ilalim ng kasalukuyang sitwasyon, hindi na kailangang itago ni Vincent ang kanyang pagkakakilanlan, at bilang young master ng pamilyang Duran, maaaring maibigay niya ang mga negosyante. Dumagete ng isang tiyak na halaga ng paggalang. Ang kapangyarihang humahadlang ay gagawin silang hindi maglakas loob na pumili kay Jennifer, na isang magandang bagay dahil may mga kaaway pa rin ang pamilya Duran, kapag nalaman nila ang aking pagkatao, mas maraming problema ang haharapin ko, paliwanag ni Vincent. Nang marinig ito, kinabahan si Sofia. Ayaw niyang mangyari ang anumang bagay na maaaring magbanta kay Vincent. Sabi niya, ipapaalala ko sa kanya mamaya at sasabihin kung huwag magsalita ng walang kaparurikan. Gusto mo bang makarinig ng kwento? Ito ay isang mahaba at nakakainip na kwento, lumingon si Vincent kay Sofia at malambing na sinabi. Alam ni Sofia na aaminin ni Vincent sa kanya ang mga bagay na gusto niyang malaman. Bagamat hindi niya inaasahan na darating ang araw na ito ng biglaan, sa puso ni Sofia, nakapaghanda na siya para dito. And, sagot ni Sofia. Ang dahilan kung bakit biglang gumawa ng ganoong desisyon si Vincent ay hindi dahil sa hinog na ang panahon. Ayon sa dati niyang plano. Ipapaalam niya kay Sofia ang tungkol sa mga bagay na ito pagkatapos lamang niyang makita at maunawaan ang madilim na bahagi ng lipunan. Dahil lamang sa ganitong paraan, Sofia mas madaling tanggapin sa puso ko. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, Kailangang sabihin ni Vincent na ang susunod na mangyayari ay ganap na lampas sa kontrol ni Vincent. Kaya kailangan niyang ipaalam kay Sofia kung anong uri siya ng tao at kung anong uri ng sitwasyon ang maaari niyang harapin sa hinaharap. Bumalik sa silid, ang dalawa ay nakaupo ng magkaharap sa kama, at si Sofia ay pinisil ang kamay ni Vincent ng may kaba. Para sa kanya, ngayon na ang oras para makilala talaga si Vincent, at may instinct ang mga tao na matakot sa mga hindi kilalang bagay. Hindi niya alam kung may mangyayari sa relasyon nila ni Vincent pagkatapos malaman ang mga bagay na ito. Uri ng pagbabago. Kambal sila. Mula sa araw na isinilang sila, nakuha na nila ang atensyon ng lahat at nagdulot ng sensasyon sa bantayan. Ngunit sa edad na labindalawa, nagsimula ang kalungkutan. Ang hitsura ng isang dawest na pari ay biglang nagbago ang katayuan ng dalawang magkapatid sa pamilya. Ang isa ay seprimo, habang ang isa ay parang ulila. Maging ang mga katulong sa bahay ay mina maliit. Siya, parang umiikot ang buong mundo sa kuya ko. At simula noon, nangako ang nakababatang kapatid ko na patunayan iyon sa pamilya Duran. Sa edad na labing apat, sinimulan niya ang kanyang unang karanasan sa negosyo. Kabanata 350 Hindi mabait at hindi matuwid Sa master bedroom ng Mountainside Villa, si Lani ay nag-aalala mula nang bumalik sa silid. Bagamat ang pagkakakilanlan ni Vincent ay nagulat sa kanya. Ngunit pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang, nalaman nila ni Lani na ang gayong pagkakakilanlan ay walang kabuluhan dahil ang kalaban na kanyang kinakaharap. Ngayon, ay mas malakas kaysa sa tinatawag na bantayan Duran family na sa kanyang pangunawa at ang ganitong pag-iral ay tiyak na magdadala sa kanila ng isang malaking banta. Si Lani ay isang makasarili na tao, at ito ay palaging ganito. Ang lahat ng kanyang iniisip ay dapat nasa paligid niya. Kahit na sa pagkakataong ito, hindi siya nag-aalala tungkol kay Vincent, kundi tungkol sa kanyang sarili. Kung walang paraan si Vincent na harapin si Jennifer, maaaring masangkot siya sa pangyayaring ito. Si Lani ay nage-enjoy sa komportabling buhay ngayon at talagang ayaw niyang maimpluwensyahan ng sino man. Ano ang iniisip mo? tanong ni Jerry nang ang mukha ni Lani ay tahimik na parang tubig. Sinisikap kong humanap ng paraan para hindi madamay ang pamilya si sa insidenteng ito. Sa tingin mo ba lahat ay kasing walang puso mo at walang pakialam sa kahit ano? sabi ni Lani malamig na nakatingin kay Jerry. Napabuntong-hininga si Jerry at sinabing ang ganitong bagay ay lampas sa saklaw ng aming interbensyon. Matutulungan mo pa ba si Vincent? Walang pag-aalinlangan na umiling si Lani at sinabing hindi ko siya matutulungan. Ngunit hindi dapat takutin ang pamilyang Sibala. Ano ang ibig mong sabihin, tumingin si Jerry kay Lani na nalilito, na may malabong premonition sa kanyang puso. Dahil nakasama si Lani sa napakaraming taon. Si Jerry ay may lubusang pagunawa sa kanyang pagkatao, ngunit hindi maisip ni Jerry ang kanyang mga iniisip, dahil ang kanyang mga desisyon ay madalas na hindi maintindihan ng mga ordinaryong tao si Vincent ay malinaw na hindi kayang harapin si Jennifer. Kung siya ay mamatay, paanong ang pamilyang si Sibala ay hindi maaapektuhan tanong pabalik ni Lani kay Jerry. Maingat na tiningnan ni Jerry si Lani, at sinabing, anong uri ng gamo-gamo ang sinusubukan mong gawin muli. Ipinapayo ko sa iyo na huwag mag-abala. Ngayon si na Sofia at Vincent ay may napakagandang relasyon, at hindi mo ito masisira. Kinagat ni Lani ang kanyang mga ngipin at sinabing, so what if we have a good relationship? Ililibing ba tayo ni Vincent? Baka sisihin ako ngayon ni Sofia, pero malalaman niya mamaya na ginawa ko ito para sa kanyang kapakanan. Ano ang gusto mong gawin? Natakot si Jerry na may gagawing katangahan si Lani, kaya nagmadali siyang nagtanong. Huminga ng malalim si Lani at sinabing, hayaan silang dalawa na maghiwalay pansamantala. Kung malalampasan ni Vincent ang paghihirap na ito, ayos lang na magpakasal muli sa hinaharap. Kung hindi niya malalampasan ang paghihirap na ito, wala itong magagawa. Gawin mo sa amin. Pagkatapos ng isang paghinto, nagpatuloy si Lani. Dapat marami na siyang pera sa kanyang mga kamay ngayon. Bilang pinagsamang pag-aari ng mag-asawa, kalahati nito ay dapat para kay Sofia. Matapos marinig ang mga salita ni Lani, naramdaman ni Jerry na namamanhid ang kanyang anit, masyadong nakakatakot ang gayong babae. Paano niya ito mapapangasawa sa simula? Kung ito ay mabuti, panatilihing nasa tabi mo si Vincent. Ngayong delikado na, sipain mo lang si Vincent at huwag na nating pag-usapan ang tungkol sa pagsipa kahit na siya ay nagmamalasakit pa rin sa pera ni Vincent. Sinasabi ng puso ng isang babae ay parang ahas at alakdan. Noong nakaraan Akala lang ni Jerry na si Lani ay isang makikitid at makasarili na tao. Ngunit ngayon tila ang kanyang kalupitan ay higit pa sa isang ahas at isang alakdan. Nababaliw ka na ba? Sa mga sandaling ito, gusto mo talagang maghiwalay sila, sabi ni Jerry habang nagngangalit ang mga ngipin. Jerry, araw-araw kang umiinom ngayon. Saan mo nakuha ang pera? Kumita ka ba? Kung may kakayahan ka, kailangan ko bang gawin ito? Kung hindi ko ito gagawin, madadami ako ng Vincent, at Fabian ay magtatapos sa hinaharap, gusto mo bang manirahan sa mga lansangan, sabi ni Lani. Kung gayon, paano ang pagalagala sa mga lansangan, bihira na itinuwid ni Jerry ang kanyang likod? At sinabing, ang ganitong uri ng hindi makataong bagay ay tatamaan ng kidlat, at ngayon ang panahon na ang kanilang mag-asawa ay nagkakaproblema. Ang diborsyo, maaari patawarin ni Sofia ang sarili niya. At naniniwala akong hinding-hindi niya gagawin iyon. Tumingin sila ni kay Jerry na may nagliliyab na mga mata akala niya ay susuportahan ni Jerry ang kanyang mga ideya ngunit hindi niya inaasahan na magkakaroon siya ng ganoong ugali kumukulog ang langit kapag hindi ito ginawa ng mga tao para sa kanilang sarili sila ay mawawasak ng langit at lupa ngayon ay naghahanap lamang siya ng katatagan para sa kanyang sarili para kay Jerry at Sofia Jerry ano ang hindi makatao ang tae ba ay kinakain at iniinom mo? Binibili mo ba ito ng pera na nahulog mula sa langit? Mabangis na sabi ni Lani. Noong nakaraan, ang estado ni Lani ay nakadama ng labis na takot kay Jerry. Dahil siya ay isang henpeck na tao, dahil siya ay walang kakayahan, at dahil siya ay walang silbi, kaya maari lamang niyang tiisin ang sumpa. Ngunit ngayon, ang saloobin ni Jerry ay lubos na matatag. Tumingin siya kay Lani nang walang takot. At sinabing, mas gugustuhin kong kumain at uminom ng tae kaysa hayaan si Sofia na gawin ang ganitong uri ng bagay, ano ang silbi ng ganitong uri ng walang kahihiyang kaluwalhatian at kayamanan. Panipi Si Lani ay nanginginig sa galit, lumakad sa harap ni Jerry, sinampal ang kanyang mukha ng dalawang beses, at malamig na sinabi. Kung gayon maaari kang kumain ng tae at uminom ng ihi ng mag-isa, ako, si Lani, ay hindi dapat mawala ang lahat ng mayroon ako ngayon. Ang mukha ni Jerry ay nag-aapoy sa sakit, ngunit hindi pa rin siya kumikibo kahit kaunti, at hinikayat siya. Papayo ko sa iyo na huwag gawin ito, Paulit-ulit nitong uubusin ang pagmamahal ni Sofia sa iyo, kahit na ikaw ay kanya. Biyolohikal na ina, hahayaan mo siyang galitin ka ni Sofia. HMPH malamig nang umuso si Lani, at sinabing, syempre hindi ko kakausapin si Sofia tungkol sa bagay na ito, hahayaan kong umatras si Vincent ng kusa. Dahil mahal niya si Sofia, may kwalifikasyon siyang protektahan si Sofia. Lahat ng panganib dapat siyang pasanin ng mag-isa. bumantong antong hininga si Jerry. Alam niya na kahit gaano pa siya makumbinsi, hindi magbabago ang isip ni Lani. Para sa kanya, ang relasyon ni na Vincent at Sofia ay hindi mahalaga, ang mahalaga ay ang kanyang maunlad na buhay. Sa ibaba, pagkatapos pakinggan ni Sofia ang buong kwento ni Vincent, kahit na hindi siya mukhang malungkot, patuloy na bumubuhos ang mga luha sa kanyang mga pisngi. Sa kanyang kabataan, ito ay isang walang muwang na edad. Ngunit si Vincent ay nagsimulang magpasa ng napakalaking pressure. Nagsimulang gumala sa mundo ng negosyo. Nagsimulang magplano ng kanyang sariling kinabukasan, at nagsanib puwersa sa pagsasabuatan ang pressure na kanyang dinadala ay ganap na hindi ka walang Sofia. Labing apat na taong gulang. Iniisip ko pa rin ang tungkol sa pag-iipon ng pera para makabili ng mga manika. Ngunit nagsimula ka nang harapin ang pressure na dala ng buong pamilya. Napakaswerte mo, mahigpit na hinawa ka ni Sofia ang kamay ni Vincent, nakaramdam ng kaunting kaba na nangininig. Hinawakan ni Vincent si Sofia at mahinang sinabi, Hindi ito mahirap na trabaho. Dahil nasa akin ka, pakiramdam ko ay sulit ang lahat. Gaano man ito kahirap, sulit ito. Alam ni Lolo ang iyong pagkakakilanlan, kaya hindi niya ako kinasusuklam noong pinapasok kanya sa aming pamilya, 'di ba? tanong ni Sofia. Palagi niyang nararamdaman na hindi patas ang pag-aayos ni Lolo sa bagay na ito. Bakit ang daming tao sa pamilyang Sibala? Pinili siya ng babae, kaya naisip ni Sofia na dahil walang silbi si Jerry, at dahil wala siyang silbi, gagawa ng ganoong kaayusan si Lolo. Bahagyang ngumiti si Vincent at sinabing, sinabi sa akin ng matanda na ikaw ang paborito niyang apo, kaya bakit kanya kamumuhian? Noong bata pa ako, mabait talaga sa akin ang lolo ko. Pero nang maglaon, dahil walang achievements ang tatay ko sa kumpanya, bumaba ng pababa ang status niya, kaya wala siyang pakialam sa affairs ng pamilya namin, sabi ni Sofia. Grabe ang galit ng matanda na hindi niya kayang lumaban kaya naman sinadya niya itong lumaban kung nabubuhay pa siya, hinding hindi magiging kandidato si Henry sa chairman, sabi ni Vincent. Ang matandang lalaki ng so na banggit na sa kanya ng pamilya ang bagay na ito dati. Sa kanyang isipan, walang ganoong bagay bilang superiority ng lalaki at inferiority ng babae. Ang pinahahalagahan niya ay personal na kakayahan lamang, at ang personal na kakayahan ni Henry ay halatang hindi kasing husay ng kay Sofia. Nakakalungkot lang na palaging pinapaboran ni Lola ang mga lalaki kaysa sa mga babae. Kaya kahit anong gawin ni Henry, tutulungan siya ni Lola, sabi ni Sofia. Sa pagsasalita tungkol sa bagay na ito, naramdaman ni Vincent na ang matandang babae ay hindi gustong pumunta sa palasyo ng hari ng imperyo hindi niya pinangarap na lasonin siya ng kanyang pinakamahalagang apo. Ngayon ay natikman na niya ang mapait na bungang itinanim niya. Kung hindi dahil sa kanyang pagpapakasaya, hindi sana siya namatay, sabi ni Vincent. Biglang inangat ni Sofia ang kanyang ulo at nagtanong, Vincent, alam mo ba kung paano namatay si Lola? Nahulaan ang lahat na ang bagay na ito ay may kinalaman kay Lindsay. Ngunit hindi ito pinaniwalaan ni Sofia, dahil si Lindsay ay walang motibo o kailangang patayin ang lola. Sino ang magiging pinakamalaking benepisyaryo pagkatapos niyang mamatay? Nakangiting tanong ni Vincent.